Beloved Brother Yandro Siritica po. Yandro. Amen. Praise the Lord po. Yandro po, Sirapica. Ating beloved brother Terso Sirapica po. Praise the Lord. Beloved brother Mike Sirapica. Amen. Praise the Lord. Nasa practice po pala mga minamahal. Aking tinatawagan po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario po. Carlo Rosario po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po mga minamahal. First of all po, pinagatas na pagpuri, pagluluhati, patakilay sa ating pinakamahal pang Isplama. Amen. Praise the Lord. Okay na papapo ng dobling paggalang, pagpati sa ating minamahal, paggalang-galang na Pastor Winstada Almeida, ganito sa mga di malimutang mga aral at turo, abilis ng Pastor Lina C. Almeida, ganito sa buong Almeida family, beloved elders, beloved spiritual workers, sa inyo po minalang kapatiran, ako po yung nagpapapo na isang pagpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako pinapapuri, papasalamat sa ating pinakalupang Isus niya po na kinabigyan ng pagkakataon upang ipayang ginawang kabutihan sa akin po. Pinapapuri, papasalamat sa ating pinakalupang Isus niya po na way back here, March 21, ako po yung nagkaroon ng trangkaso. 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po yung nangihinang, nanghilo niya po na ako yung nagdesisyon na magpatingin po sa manghilo. Kung may pilay pa o wala yung akin, minamahal niya po na patapos po ng Panginoon, minamahal yung aking trangka, yung aking likod po ay may pilay po, minamahal yan po dahil ng aking trangkaso na 10 days. Kaya sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ito? Dahil gusto naman pinakalpang Isus na pumalik po ako sa pagdadalo. Minamahal po, minamahal ako pumalik ng April 4, 2021. Supper po yan, ako nagsisisi na pupuri sa ating pinakalpang Isus niya po na yung aking trangkaso na 10 days istang po pinagaling ng pinakalpang Isus, kaya labos-labos ko pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus sa ginawang pong kagalingan po sa akin. Kinapapuri pasalan sa ating pinakalpang Isus sa mga pagpapalang binibigyan niya sa akin hanggang sa pagpapalang binibigyan ng pagpapapal ng mga pangailangan sa pang-araw-araw, pagpapayad ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya hanggang dito lang po, lang ko salamat ay sa ating pinakalpang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palagpag po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless sa pinapalampatuloy ating pong beloved Brother Giancarlo Rosario. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pala at kabutihan. At sa oras na itong mga minamahal, inayayang pumuli ang bawat isang maminal. Tayo po tumayo mga minamahal abang naghanda po ating pong beloved mga awit, beloved youth choir maminal sa harap po ng awit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Kung lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami kukunin na at tingin ko na makikita at tayo ay magsasama. Ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na at nandito. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! At tayo ay magsasama. Kung lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo,
namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Praise the Lord, amen. Sa oras ng mga binuwag tayo po'y manatiling na tayo ating sama-sama po'y awitin yaring po ng choir para lamang sa ating pinakamulang Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen. Lord, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you so much, Jesus. Hallelujah. God bless po sa ating mga singles choir. Kapuri-puri ang ating pinagmamalaking ng mga minamahal natin siya. Marapat lang ang mga minamahal na ating papurihan sa mga minamahal sa Espiritu at katotohanan. Amen. Ang mga awiting ito mga minamahal ay nagsisilbi mga minamahal na talagang tinig ng pagpapasalamat ng mga tunay na anak ng Diyos mga minamahal. Amen. Na totoong tunay nga po mga minamahal sa ating kalagayan ngayon, sa ating panahon mga minamahal, sa ating weather ay talagang may bagyo. Amen. Praise the Lord. So may mga ibang lugar mga minamahal talagang binahanan po mga minamahal. Kaya nasira na po ang kanilang mga lupang sinasaka ang ilan mga minamahal. Amen. Subalit tayo mga minamahal sa habag ng Malapaynoon narito, kinakabang pinag-ingatan lubos ng ating Malapaynoon. Amen. Marapat lamang mga minamahal na talaga ating pupurihan sa sambahin ating Malapaynoon. Binabatas sa pupuri, pagdadakila, pagsamba, palagi lamang sa ating Malapaynoong Jesus. Amen. At sa ating Diyos na buhay, dakila sa mga minamahal. Amen. At patuloy natin binabuhan ang doble paglalapabati sa ating beloved evangelist, Pastor Almeda, the prophet of loving God, mga minamahal. Amen. Isang palang madaling araw at higit po natin naalala mabalturong isang ating pumirong galagalan sa Pastor Lina C. Almeda. Isang palang madaling araw din sa mga beloved children po at sa ating minamahal na pastor workers sa dakong ito po sa San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders. Sa inyo po mga minamahal, datihan man, at sa mga baguhan isang palang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Bagamat talagang tuloy-tuloy po ang buhos ng ulan, subalit ang mga Kristyano mga minamahal ay hindi rin patitinag mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy din sa pagpupuri, pagsamba sa ating Diyos sa buhay. Amen. Dahil higit pa ang Malapaynoong mga minamahal sa anumang bagay mga minamahal. Ang Diyos ang siyang tunay nag-iingan, nagpapala sa atin. At muli tayong magpatuloy mga minamahal sa mga pakinig ng buhay at pinagparang pagtuo. Atin na pong ibinibigay ang bupato sa ating beloved brother Ianro Serafica. Amen. Atin pong pakinggan sa ating pong munang beloved sister Presi Benitez po para mga minamahal. Atin pong munang beloved sister Presi Benitez. Amen. At sundan sila na ating pong beloved brother Ianro Serafica. Amen. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. Narito po ating pong beloved sister Presi Benitez at ibang pakinggan kung paano po sila pinagpalating Malapaynoon at sundan sa ating pong beloved brother Ianro Serafica. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan na naman po na binigyan po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan sa mga kagalingan ng aking mga karamdaman. Nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na talagang isa pong kapatiran ng walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po, ito ay aking binabaliwala lamang. At andyan po na kung saan po kami nagkikita sa aming barangay, talaga pong siya po'y walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po, nung dati po talaga kami po meron din pong dinadaluhan na fellowship. Diyan po na talaga pong kami naglingkod dyan na mahabang panahon po na 15 years. Subalit ang aking mga panalangin wala pong katugunan, ang aking mga karamdaman. Andyan din po ang aking beloved husband na ginagamit din po na nangangaral po sa dako ng Taiwan. Subalit ang aking karamdaman talaga pong wala po akong natatamong kagalingan. Andyan po na talaga po isang araw po na talaga pong itong kapatirang ito na hindi po talaga naglikat ng pagbabahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes.
Talaga po nga aking beloved nanay wala na pong pag-asa, bedridden po. Andiyan po halos hindi na po kumakain. Inaalalayan po namin sa kanyang pagtayo hanggang sa binibihisan na po namin siya. Andiyan po na ako po'y nalumo, kami pong mag-asawa dahil po kung saan hospital na rin po namin siya dinadala sa mga espesyalista. Bagamat andyan po ang kanyang karamdaman, pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Andyan po talagang aking beloved tatay, naalala po itong kapatiran na ito na nagbabahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na ito po nagpunta sa bahay at kami po sinabihan na dumalo po sa banal na gawain at andyan po talagang marami daw pong pinapagaling, mga himala. Andyan po na talaga pong nakita niya po ang aking bilaban nanay, talaga pong hinang-hina na po at halos hindi na po kumakain. Andyan po na sa paglihans lang po at sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, andyan po ang aking beloved nanay, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na araw po ng Wednesday at sinabihan po kami na talagang kami dadalo at andyan po ang aking beloved nanay, nakarecover din po na kami po araw po na Wednesday nang kami po dumalo dito. Andyan po ang mga beloved kapatiran, inaalalayan pa po ang aking mahal na ina. At andyan po nang matapos po ang banal na gawain, dito po sa banal na gawain at tapos po kami po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved nanay, andyan po talagang instant pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po nung kami umuwi na po, hindi na po siya inaalalayan. Andyan din po na siya po'y nakahanap na rin po ng pagkain, nakapunta na rin po, nakapagtanim ng kanyang mga halamanan. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po na dinugtungan po, nakapaglingkod din po na siya ng almost 2 years din po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Diyan din po ang aking karamdaman na taglay-taglay ko po na mahabang panahon magmula nung ako po'y dalaga. Magkaasawa at magkaanak, andyan po ang aking karamdamang asma na nagpahirap sa aking buhay. Andyan po naubos po ang kinikita ng aking beloved husband dahil lang po sa mga gamot na aking iniinom. At andyan din po na nung araw po talagang nagpapacheck up po ako sa mga mamahaling hospital para matugunan lang po ang aking, matugunan po yung kagalingan ng aking karamdaman. Subalit, andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Pabalik-balik pa ulit-ulit. Subalit nang ako po nakadalo na dito sa ating banal na gawain at dumalo po ng 3 times a week at nag-ayuno, nagsumamaw sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, lubos ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Magmula nang ako pinakakilala dito, hindi na po ako uminom ng gamot. Andyan din po na wala na pong check-up. Sa aming paglilingkod talaga po, kami po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po yung aking pananakit ng sikmura, na taglay ko din po yan na mahabang panahon, na talaga pong hindi din po ako talagang lagi po talaga ako sa doktor, subalit andyan po ang doktor po talagang binibigyan niya po ako ng mga gamot na talaga pong matataas na miligram na po yan, subalit wala pong impekto sa aking katawan at halos hindi na rin po ako makatulog sa buong magdamag. At in-advise po ng doktor na ito, ako po ay magpa-ultrasound daw. Subalit hindi ko po sinunod ang doktor na yon. Bagkus po ang ginawa ko po ay patuloy na dumalubo dito sa ating banal na gawain. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan na naman po, unti-unti niya rin po ako kinahabagan at pinagaling sa aking karamdaman. Kaya ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdaman noon po na halos may pag-aalilangan pa rin po ako sa gawaing ito. Andyan po na talaga pong
sa isip ko kahit nakita ko na rin po yung mga himala, kasi gusto ko rin po maranasan na talagang maghimala siya sa aking buhay. Andyan po talaga yung karamdaman, andyan po yung pagbi-bleeding ko po ng almost 2 months. Andyan din po na bilang tao, ako po'y natakot dahil ang aking pagbi-bleeding hindi po basta-basta, talaga pong napakalakas. Parang gripo po na ito'y tumutulo. Andyan po na ako'y nagsumamo uli sa mahal na Panginoong Hesus. Nag-ayuno, humingi ng tawad sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, mga pagkukulang. Andyan po sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain at pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking pagbi-bleeding, andyan po lubos ang pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Andiyan po, pinuprovide niya po ang aming pangangailangan. Ganon din po sa aking mga anak. Binigyan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng magandang trabaho. Andiyan din po yung aking pangalawang anak, nakapasok na rin po sa trabaho. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang niya pinagkakaloob. Andiyan din po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman din po ng aking beloved daughter. Andiyan din po ang kanyang asthma. Sa patuloy na pagdalo niya rin din po sa banal na gawain at ginagamit din po dito sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Ang kanyang karamdamang asthma, andyan din po. Inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At patuloy din po siyang nakakadalo sa dako ng Amoranto kung saan po meron banal na gawain ay doon po siya dumadalo. Kaya ako po nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po sa mga disgrasya. Naranasan ko din po talaga na madisgrasya. Subalit kay buti po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na andyan po na kasama ko po ang aking beloved son. Ako po nagpasama sa dagupan po na kami po ay nakasingle na motor. Hanggang sa aming pag-uwi dito na po sa dako ng San Carlos, isa pong motorsiklo din po na humaharurot. Andyan po na kami po binangga ng motor na ito at andyan po na sa pagbigkas lang po ng hallelujah, hallelujah in Jesus' name, kami po ay nasadsad po dyan po sa barrier. Ang aking beloved son, naipit po ang kanyang paa doon po sa barrier. Ganon din po ang aking mga kamay. Talaga po, andyan po, pinag-ingatan po kami ng pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po kami nasaktan at namula lang po ang mga kamay ng mga paa. Subalit yung motor na nagbangga po sa amin, nandyan po talagang natumba po ito at siya po ang nadisgrasya. At nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung kami nilapitan po ng poso, ang sabi kong kami daw po irereklamo, yung sagot po ng yung nakabangga po, hindi po pinahintulutan na mahal na Panginoong Hesus na kami mareklamo. Kaya ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga kabutihan, kagalingan ng aking mga karamdaman sa mga pagpapala, pagpuprovide ng aming mga pangangailangan at ganun din po ako po nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po nung nakarang Lunes lang din po, ako po nagdiwang po ng aking kaarawan. Dinugtungan po ng mahal na Panginoon ang isang taon ng aking buhay. Kaya ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapalag ipinagkakaloob niya magmula sa pagpapalang physical, financial, higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. At magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patulong ating popular sister Percy Benitez. Amen. Tunay nga mga minamahal ang Diyos natin dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal ay Diyos ng pag-asa.
Amen. Narito ang tunay, mga minamahal na kasagutan sa ating mga dalangin, mga minamahal, na kung saan noong araw, mga minamahal, ay kapag tayo ay lumapit o sumangguni sa ating kapwa-tao, mga minamahal, o humingi ng payo, mga minamahal, at kung para sa ating mga minamahal, lahat ng payong ito, mga minamahal, ating napakinggan, ginawa natin, subalit tila baga walang pagbabago ng buhay, walang pagkaroon ng kapayapaan ng puso at isipan, walang kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, amen, ay doon nanlumo ang ating mga puso noon, mga minamahal, amen, at ang ilan, mga minamahal, talagang nagbalag, mga minamahal, na talagang kitlin o wakasan ang kailang buhay dahil sa kawalan ng pag-asa, mga minamahal, amen, at nooy tayo'y nagtiwala lamang sa kakayahan ng tao at sa teknolohiya, sa paggagawa ng teknolohiya, mga minamahal. Subalit, sa ating mga minamahal, sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, sa pangulat, pangaral ating minamahal ginagal evangelist Pastor Will de Sadalmeda, mga minamahal, ay nakilala natin, mga minamahal, na ang Diyos pala, mga minamahal, walang ibang malapinusus, mga minamahal, ang Diyos na nagpapagaling, nagbibigay ng pag-asa noon, ngayon, at magpakailanman, mga minamahal, amen, nang tayo ay natuto, mga minamahal, na sumampalataya at magtiwala sa mga Panginoon sa pamagitan ng pagsunod sa kanyang kalooban, mga minamahal, na tayo ay dumalo ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, magtapat, magsuot na may kabanalan, magpuri sa ating mahal Panginoon. Yun lamang ang ating ginawa, mga minamahal, amen. At nagulat tayo, mga minamahal, yung ating mga karamdaman, yung ating mga problema, mga minamahal, mga talagang masamang pag-ugali, mga minamahal, na meron tayo noon, nagulat na tayo. Yan po ay inalis tayo, binago, binigyan ng pag-asa, pinagaling ng ating mahal Panginoon. Amen? Bakit, mga minamahal? Dahil dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, narito ang tunay na pag-asa. Nasa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, kapag ang taong, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, hindi lamang matuto magtiwala sa kanyang sariling karunungan, amen? At hindi lang matutong magtiwala sa tao, kundi bagkus lalo na sa mahal Panginoon, sa ilubusang magtiwala, doon natin masusupukan, mga minamahal, ang tunay at maasahan, mga minamahal, na pagsaklolo at pagtugon ng mahal Panginoon sa ating mga dalangin. Amen. Sa una dalangin natin, mahal Pastor, mga minamahal, tayo'y patuloy pinagpapala ng ating mahal Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos ng buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tayong muling magpatuloy, mga minamahal, atin naman po binibigay ang bumataw sa ating bubilag brother Yanro Serafika. Ating po pakinggan kung paano po siya pinagpala ating mahal Panginoon. At sundan po na ating bubilag Sister John Lynn Milan. Hello. Amen, Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagsalamat, paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Dobing paggalang po sa ating minamahal, ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida, sa kanyang assistant pastor, sa ating beloved Mama Dear. Hallelujah, Praise the Lord. At sa mga, hallelujah, sa mga kapatira, sa mga gawa, sa mga beloved elder, sa inyong mga minamahal na kapatiran, isang pinagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gintong pagkakataon na pinagkalob sa akin upang may payag ko po sa inyong mga minamahal ang kanyang dakilang gawa sa aking buhay. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Last week po, mga minamahal, nung practice po sa Baguio, mga minamahal. Bali nung umaga po nun, mga minamahal, bali pagkagising ko po, mga minamahal, sumagay po sa aking isipan na manalangin po muna bago kumain, mga minamahal, at bago pagkagising. Nung po, mga minamahal, bali nung bigla po akong tinabad na manalangin at tinabad po ko mga manalangin, mga minamahal. Nung nasa Bagyo na po kami, mga minamahal, naramdaman ko po yung ngipin ko, mga minamahal, na bigla pong sumakit. Hallelujah, Praise the Lord. Anong dakong magpapraktis na po kami, mga minamahal, sabi po nung Pine Square na nagtuturo sa amin na manalangin tayo, Brad, at ikaw ang maglilid ng prayer. Nung na po, mga minamahal, hallelujah, bali yung po, mga minamahal, yung sabi po nung yung nagtuturo sa amin, mga minamahal, bali tinanggihan ko po yung mga minamahal. Bali ang sinabi ko po, masakit yung ngipin ko pero kaya ko naman, mga minamahal.
Anong ka na po mga minamahal, pag-uwi po namin mga minamahal, hallelujah, na biyahe po mga minamahal, bigla pong sumakit yung ngipin ko mga minamahal na sobrang sakit mga minamahal na hindi po ako pinatulog. Nung nasa bahay na po kami mga minamahal, hallelujah, pinaisip sa akin ng pinakamamahal na po Diyos na halagang manalangin. Hallelujah, praise the Lord. Pagkagising, bago kumain, bago matulog, napaka-importanteng manalangin. Hallelujah, praise the Lord. Nung ko na po mga minamahal, pangalawang araw, hallelujah, hindi po ako pinatulog nung sakit po ng aking ngipin. Hallelujah, praise the Lord. Anong dakong gabi na mga minamahal, hallelujah, iniyak ko po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala po mga minamahal, yung sakit ng ngipin ko po mga minamahal, bigla pong nawala. Hallelujah, kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na po Jesus. At nagtataka din po kung mga minamahal kasi yung sakit ng ngipin ko po mga minamahal, sobrang sakit na halos hindi po ko makakain. Yung ilog po mga minamahal, hindi ko po yan mamuya. Kahit malunok mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus, kahit hindi po ako makakain sa araw na yun mga minamahal, nandiyan pa rin po yung pinakakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na kalakasan ng pangangatawan. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa araw-araw na pag-iingat, hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, at ako po'y binalik ng ating pinakamamahal na Jesus bilang choir, hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, di man karapat dapat nagamit sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord, sa pag-ingat, sa pagdabay sa trabaho, hallelujah, sa trabaho. May mga tayong mga minamahal na hindi maiwasan yung aksidente, pero nandyan pa rin po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Naalala ko po mga minamahal, hallelujah, nung nasa dago po kami ng Tayog mga minamahal, bali kasama ko po ang aking beloved dito. Bali papauwi na po kami noon mga minamahal. Hallelujah. Nung ko na po mga minamahal, bali yung garong mga minamahal, kargado. Kargado po yun mga minamahal at nasa ibabaw po ko ng garong na may upuan po mga minamahal. Nung ko na po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Sobrang tulin po namin mga minamahal. At maya mga minamahal, yung aso mga minamahal, bali papadiritso po kami noon mga minamahal. Yung aso po, bigla pong biglang pumunta sa namin mga minamahal, sa daan namin. Pagkatapos po nun mga minamahal, yung aso po nun mga minamahal, nabangga po namin. Yung manubina mga minamahal, nagpagiwang-giwang, hallelujah, praise the Lord. Akala ko po, magigisgrasyan po kami. Pero sa pagsambit ko po ng hallelujah, praise the Lord, pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nandiyan po yung pag-ingat na ating pinakamamahal na Jesus. Maraming beses po mga minamahal na grasya. Sa dago po ng hallelujah, praise the Lord, Tondaligan mga minamahal, nung galing po kami ng ospital. Bali, papunta na po kami noon sa banal na gawain. Bali, overnight po yun. Maya-maya po mga minamahal, yung tito ko po mga minamahal, sobrang tuloy niya po na magpatakbo. Hallelujah, praise the Lord. Nagmamadali po ata. Yun. Nung ko na po mga minamahal, nung pag-overtake po namin mga minamahal, hallelujah. Nung pag-overtake po namin mga minamahal, may kasalubong po kaming hallelujah, praise the Lord. Bali, kung di po ako nakakamali mga minamahal, bali sports car po yung mga minamahal. Nung ko na po mga minamahal, pag-overtake po namin mga minamahal, hallelujah, akala ko po mga minamahal, mababangga na po kami, hallelujah, praise the Lord. Pero nung oras na po yun mga minamahal, yung oras mga minamahal, hallelujah, parang lahat ng bagay mga minamahal, nag-slow mo, kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord, sa mga pagpapalang pinagkakalob sa pang-araw-araw, kalakasan, pangatawan, sa pag-ingat, hallelujah, praise the Lord, sa aking beloved Papa, beloved Mama, sa mga kapatid ko po, hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagsalamat, pagluwati sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal pa ni Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord.
God bless you po, beloved brother Leandro Serabica, sa iyong pinagpalang patuto na yan. Napakahalaga, mga minamahal, ng manalangin bago po tayo umalis sa ating tahanan para tayo po'y protektahan ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, na mayroon tayong hallelujah, totoong pastor na nananalangin sa ating mga minamahal. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. And we always cherish and remember the blessed teachings and golden memories of our dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeda. At ganun din po sa ating beloved assistant pastor Lina Kumol Almeida, at sa buong angka ng beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, at sa inyo po mga minamahal po kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Kabuti po nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa kanya pag-ingat sa atin sa araw-araw, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Junilyn Milan, at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Terso Seripica. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Praise Ang the Lord. pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila at pagsamba, pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon po Praise the lamang. Lord. Dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda, at hindi po natin makakalimutan ang mga iniwang alala at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang sa buong beloved Almeda children po. Sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, sa ating beloved workers, sa ating beloved elders, magandang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Pupulit papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy na pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, at nais ko pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay dumadalo po noon sa ibang gawain na kung saan mga minamahal sa lugar po ng Manila. Isang born again Christian din po mga minamahal. Subalit nagtataka po ako sa aking sarili mga minamahal dahil nandyan pa rin ang aking mga bisyo mga minamahal, yung aking mga karamdaman lalong lumalala mga minamahal. At isang araw mga minamahal, ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya mga minamahal. Napupurit ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at isa po ako sa kinahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus na naabot po ng ating mahal na Panginoong Hesus ang panalangin po ng isa po sa naabot po ng panalangin po ng ating beloved pastor mga minamahal, na kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na nadako po sa gawain ito mga minamahal, na pinili po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang maglingkod po sa Kanya mga minamahal. Alam po minamahal, nung araw po, nandyan po ang aking mga karamdaman. Bata pa lamang po ako noon, may taglay po akong karamdamang sakit sa baga mga minamahal. Ito po'y aking ginamot, ngunit hindi po ako gumagaling noon sa gamot mga minamahal. Nandyan pa ulit-ulit lamang po mga minamahal ang aking pag-inom ng gamot, ngunit hindi pa rin gumagaling ang aking karamdaman ng sakit sa baga. At nadagdagan pa po mga minamahal ng ibang karamdaman yung aking sakit na yan mga minamahal. Katulad po ng tonsillitis mga minamahal, naging acute na po ito. Dahil kapag kumakain po ako ng mga malalamig na pagkain, yung mga matatamis mga minamahal, dumadating po yung punto mga minamahal na minsan ako po ay nauospital, at kasi po sa pagkain ko po ng mga
malalamig at matatamis na pagkain, mga minamahal. Dumarating po yung nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan, mga minamahal. Excuse lang po sa mga kumakain. Nandyan po din na mga minamahal, nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, UTI at mayroon din po akong back pain, mga minamahal, masakitin na ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung ang sumasakit lagi yung aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito, mga minamahal, lagi po akong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit, mga minamahal, na isang kapatiran na palagi niya po akong sinisiran, mga minamahal. Siya po'y aming kapitbahay. Alam niyo, minamahal, na-bless po talaga ako, mga minamahal, sa kanyang mga patutuo kasi doon sa pinanggalingan ko pong gawain, mga minamahal, hindi po ako nakarinig doon, mga minamahal, ng mga patutuo na katulad ng narinig ko dito, mga minamahal, na ang mga may karamdaman ay pinapagaling ng Diyos, yung mga may mga bisyo, binabago ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya, mga minamahal. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At after po na ako ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung aking mga karamdaman, mga minamahal, na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuturin po akong uminom, magsugal. Nandyan din po na tumataya din po noon ako noon sa waiting, mga minamahal. Kung saan-saan din po ako nakikipag-inuman noon, mga minamahal, at nakikibarkada. Ako pa po ang nag-aaya sa aking mga kabarkada upang uminom, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay dumadalo na sa gawain ito. Lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay, mga minamahal. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin, mga minamahal, dahil nung taong 2004, hindi na po ako nakakadalo sa ating banal na gawain. Matagal po ako, mga minamahal, na nanlamig po sa ating banal na gawain, mga minamahal, dahil nga po sa kahirapan, mga minamahal. Matagal po akong hindi nakadalo, ilang taon din po, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, umabot po ng 10 years po yun, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kung hindi po dahil sa karamdaman, mga minamahal, hindi po ako nakabalik sa ating banal na gawain, mga minamahal. Alam niyo po, noong taon 2004, mga minamahal, binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng paalala, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman na sakit po sa puso, mga minamahal, na halos ikamatay ko na po talaga, mga minamahal. Mahirap po pala, mga minamahal, ang tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nandyan po ang kanyang paalala na patunay po talaga, mga minamahal, na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw po niya na mawali po talaga tayo sa kanyang piling, mga minamahal. Alam niyo po, nung umuwi po ako sa aming probinsya, taong 2004 po yun, mga minamahal, buwan po ng April, mga minamahal, nakaramdam po ako, mga minamahal, ng kakaiba sa aking sarili, mga minamahal. Bigla pong bumilis ang tibok po ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, mga minamahal. Hirap na hirap akong huminga at ang heartbeat ko napakabilis, mga minamahal. Kaya naisipan ko po noong time na yun, mga minamahal, na tumawag po dito sa ating pastoral house at nakausap ko po noong si Ate Marilis po, mga minamahal. At nagpa-back up prayer po ako, mga minamahal, at ang sabi niya po sa akin, magsisi, yan po ang sabi niya po sa akin, mga minamahal. Alam mo, minamahal, nung dumating po yung gabi, mga minamahal, nandyan pa rin ang aking karamdaman, mga minamahal. Hirap na hirap ako sa paghinga ko, mga minamahal. Kaya sabi ko po sa aking mahal na tatay, mga minamahal, na dalhin niya ako sa ospital kasi hindi ko na talaga kaya, mga minamahal. Dahil nga po sa hindi na po ako nakakadalo sa ating banal na gawain, mga minamahal, na walang po talaga ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung dinala po ako ng aking mahal na tatay, mga minamahal, sa isang ospital,
magdamag niya po akong binantayan doon, mga minamahal. At ginamot ako doon, ngunit hindi pa ako gumaling, mga minamahal, bagkus lalo pong lumala po yung aking karamdaman, mga minamahal. At nung inuwi na po ako ng aking mahal na tatay, on the way po kami, pauwi na po kami sa aming bahay, mga minamahal. Sabi ko po sa aking mahal na ama, tay, ibalik niyo po ako doon sa ospital kasi talagang hindi ko na po talaga kaya, mga minamahal. Ngunit hindi na po ako ibinalik ng aking mahal na tatay doon, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil doon, ng time na yun, dumawag po sa akin ang aking beloved husband. Sabi ko po sa kanya na sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito kasi dito nga po kami naninirahan, mga minamahal. Nung sinundo po ako ng aking beloved husband, mga minamahal, inuwi niya po ako dito, mga minamahal. Balot na balot talaga ako ng lamig, mga minamahal. Talagang ang pakiramdam ko po, mga minamahal, talagang lalong lumala po yung aking karamdaman. Ngunit, napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dahil nung ako po ay nagsisi, mga minamahal, humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Yan po ang pangako ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Nung sinikap ko po, mga minamahal, na dumalo sa ating banal na gawain, 3 times a week po yan, mga minamahal. Ginagawa ko po, mga minamahal, nagpupuri, nag-aayuno. Lagi po akong humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa gawain ito, siya'y buhay, mga minamahal. Nung alam niyo po, mga minamahal, Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, bigyan mo po ako ng pagkakataon na makapaglingkod sa iyo. Nais ko pa pong mabuhay. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, maminamahal. Nung humingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nangako po sa Kanya, mang minamahal, sa Kanyang kahabagan lamang, maminamahal, at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking karamdaman ng sakit sa puso, high blood at mataas po na blood pressure, mga minamahal. Ito po'y gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa Kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal. Ilang taon pa, mga minamahal, na dinagdagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking buhay, mga minamahal. Biro niyo po, mga minamahal, noong taon 2004 up to now, mga minamahal, 20 years po, mga minamahal. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nataglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa Kanya, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa Kanyang banal na ubasan bilang mga awit, din po ang aking mga anak, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy na ipinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Jonalyn Milan, sa yung pinagpalang patotoo na yan. Kaya mga minamahal, huwag na po tayong manlamig dahil mahirap po pag paalalahanan tayo. Pero magpasalamat pa rin tayo, mga minamahal, kapag pinaalalahanan tayo dahil ang ibig sabihin, mahal pa rin tayo na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Basta lahat ng iyong pangako, ay yan ay iyong tutuparin para malugod sa iyo ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, at atin po'y pagpag ating mga antok na diwa. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme. Throughout eternity, the great I am, the way, the truth, the life, the door.
No. more and more. Let's talk about Jesus, the King of history, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the road, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. I'm blessed, and I know that I am close to Jesus control of my life. I'm blessed, and I know that I am close. He promised me a given to life. I'm blessed, cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am close to Jesus in all of my life. I'm blessed, and I know that I am close. You promised me a new life. I'm blessed, He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Therefore, we justify our faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost we receive it, and was to us, and to us. But God commanded His love toward us, and while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost we receive it, and to us, and to us. You are my heaven, all is forgiven, I love you. We will together, by and forever, I will live for you. I was a princess, reign of Jesus until He came. I am holy, seeking to worship Your name. I waited so long, and so untold, and loving You. It took me some years, some pain, and some years, but You pulled me through. I waited so long, now I see You longing down in my heart. And I wonder why I didn't love You from the start. I was confused and lost in the world without You speaking out. You started speaking, give me a beginning from the solid ground. Now I have purpose, time is the Savior, since I found You. I'm yours forever, take me in heaven, in Your word. I waited so long, but it's always wrong, and loving You. It took me some years, some pain, and some tears, but You pulled me through. I waited so long, now I see You longing down in my heart. And I wonder why I didn't love You from the start. Isang pusong tapat ang sa akin ay di kaibig. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay di kaibig. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, mamuhat ko
salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved brother Terso Serapika. At kaya po, maghanda po ang ating beloved sister Merasol de Vera. Praise the Lord. Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At dobling paggalang din po sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa patuloy na pag-alaala sa ginintoang turo at aral ng ating iniwan ng ating minamahal at ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin pumabati sa mga beloved children at sa mga kabatiran ng isang mapagpalang madaling araw sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa ganito ang pagkakataon upang may kumuli ang kadakilan sa ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Last year po mga minamahal, ako po ay nagkaroon ng sakit ng sa bato, hallelujah, na atong tawagin ay chronic kidney disease, hallelujah. Nabunga po ito ng aking pagbibisyo, hallelujah. Dahil last year, hallelujah, ako ay napabarkada, hallelujah. At ako rin po ay napalayo sa paglilingkod, hallelujah, na nandyan na talagang nandyan na ang mga makasanlibotang gawain na talagang ako'y natutong magbisyo, hallelujah. Nandiyan ang paninigarilyo, pag-inom ng alak, hallelujah. Na kung minsan, hallelujah, umaga pa lang uminom na kami, na umabot na kami, natatapos na sa gabi, hallelujah. Ganyan na, pag minsan, gabi-gabi na po yung aming inuman na talagang grabing walang, nandiyan ang kaguluhan sa buhay, hallelujah, na talagang di kaya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang nito lamang September, ang aking karamdaman ay lumalala na pala na nagising po ako ng linggo po noon, hallelujah, na akala ko ay normal lang ang pananakit ng tiyan at ngunit tumating na nga po ay talagang nilagnat na ako at sumakit na nga buo kong katawan hanggang ako na po ay nag-ELBM, pasintayo po sa kumakain na talagang ilang araw po ang lumipas. Inobserbahan ko ang sarili ko kung ito ba ay normal o hindi na. Pero talagang sumapit ang Miyerkules, bali ilang araw na rin po na di na po ako nakakakain, nagsusukatas, nag-LBM pa, talagang bagsak na po yung katawan, hallelujah. Malaking timbang na rin po ang nabawas sa akin noon. Hanggang ang aking beloved tita, kami po ay nagpa-check up, hallelujah. Kami po ay pumunta sa ospital at nagpa-laboratory test hanggang sa lumabas sa resulta, hallelujah, na talagang ang aking hemoglobin po ay bagsak na bagsak at ang creatinine ko ay napakataas na yun po ay nasa delikadong kalagayan, hallelujah. At sinabi pa ng doktor na tumingin sa akin na talagang kailangan kong ipakumpine, dalhin sa ospital dahil pag hindi po ko nagpa-combine talagang baka isang linggo na lang ang aking itatagal. Naalala ko sa time na yun, hallelujah, talagang grabe yung pangihina ko. Sinabi ng doktor na mahirapan kang huminga, tas sasakit yung ulo, mga sintomas talagang lumabas na, hallelujah. Ngunit sa araw ding pong yun, hindi po kami nagpa-combine, hallelujah, sa kabagan ng Panginoon, kami po ay dumalo. Sabi aking tita na kami dadalo. Pinagtataka ko noon, hallelujah, talagang mahina ako sa mga araw na yun, ilang araw akong di nakakain, nagsusuka. Pero pagdating sa chapel, hallelujah, talagang ako po ay nakapagpuri at binigyan ng kalakasan ng malapay nun, hallelujah. Naalala ko pa mga minamahal na talagang kapag ang mga nararamdaman ko noon talagang kapag tatayo lang ako para umihi, talagang pagod na pagod ako pag tumayo, upo ko agad. Tapos halos hindi po ako makapagsalita dahil mabilis nang mapagod.
hanggang, hallelujah, sa patuloy na pagdalo, hallelujah, sa pag-ayuno. Yun ay unti-unti nang inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, hallelujah. Naalala ko pa mga minamahal, yung sa likod ko, hallelujah, na talagang dahil din daw, epekto din dahil sa kidney ko rin po yun, na kapag yuyuko ako talagang napakasakit na parang may nawali dito sa likod ko. Hallelujah. Yung pinatataw ko nung diretsyon akong dumadalo, hallelujah, sa pagdalo, hindi ko nakapansin na inalis na pala yun ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, hallelujah. At nagpapasalamat din ako sa mga Panginoon sa patuloy na pagpapagaling sa akin, hallelujah, sa pagbibigay ng kalakasan sa pangangatawan, hallelujah, na talagang ang mga nararamdaman ko noong time na yun, nakala ko talaga wala na. Salamat sa mga Panginoon dahil binigay ko ng isang pagkakataon, hallelujah, na talagang hallelujah, napupuri ko na papasalamat sa kalakasang binibigay sa akin pang araw-araw, hallelujah. Hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasalamat para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. God bless you po, beloved Brother Terso Serapika. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoong Isus. Kaya, hindi po talaga maganda, mga minamahal, yung manlamig ka. Pinagpala ka na nating pinakamahal na Panginoong Isus, ngunit naisipan mo pa rin magpalamig-lamig sa kanyang banal na gawain. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Isus dahil grabe po ang kanyang karamdaman, chronic kidney diseases, mga minamahal, na mayroon na pong isang linggong taning ang kanyang buhay. Sabi ng doktor, kailangan i-dialysis ka na. Ngunit hindi po sila pumunta, nagpa-dialysis, mga minamahal. Ang ginawa nila, araw ng Miyerkules, pumunta sila sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Isus, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung kanyang karamdaman, sabi ng doktor, isang linggo na lang yung taning sa kanyang buhay. Ngunit kung sa tao, imposible, sa Diyos walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Isus. Grabe po. Ganon po magpala ating pinakamahal na Panginoon Isus. Mga minamahal, atin po nga ipanalangin na ating coffee break. Opo, dakilat mapagpala namin sa langit, mahal na Panginoon Isus. Maraming salamat, hallelujah, sa umagang ito. Mahal na Panginoon Isus, basbasan mo po, mahal na Panginoon Isus, hallelujah. Ang hallelujah, coffee break, mga mahal na Panginoon Isus. At kayo na pong bahalang magbalik ng maraming pala, hallelujah, sa mga anak mong ginamit mo para mag-prepare nito, mga mahal na Panginoon Isus. At nawa, hallelujah, itong coffee break na ito ay gising sa aming mga diwa, mga mahal na Panginoon Isus. At sa unang panalangin ng mga beloved children, ito po ay isang panalangin sa pangyarihang pangalan ni Isus. Amen. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. Bring his manna, he will feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ to man. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus they satisfied
assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call him now, come and dine. Jesus has a table spread, where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed, and supplies our every need. Oh, tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You will feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call them now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call them now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call them now, come and dine. To the hungry call them now, come and dine. To the hungry call them now, come and dine. God bless you po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Marisol Rivera. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildo Shada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng Beloved Almeda Children, sa lahat po ng pastoral workers at sa elders na kapiling natin ngayon, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, ang inyo bang lingkod mga minamahal, dahil ang inyo bang lingkod ay nakakilala sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa musmus na edad pa lamang mga minamahal. Dahil ako'y nawalay sa aking mahal na lola, kaya ang inyo bang lingkod nawalay din sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ang inyo bang lingkod mga minamahal ay kinakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na muling makabalik sa kanyang banal na gawain mga minamahal. Nung hindi pa po ako nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal, ang inyo bang lingkod mga minamahal ay dumanas ng karamdaman na mahirap. Mahirap siyang gumaling mga minamahal. Kailangan talaga ng true medication mga minamahal. Dahil ang inyo bang lingkod, halos 3 buwan akong nag-bleed mga minamahal. From January hanggang March.
Dahil sa sobrang pagbibleed mga minamahal, dahil yung time na yon hindi pa ako nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal. Nagpa-check up ako mga minamahal hanggang sa yung mga sinabi ng mga doctors mga minamahal, ginawa ko yun mga minamahal sa madaling sabi, tumigil or gumaling yun ng mga minamahal ng halos ilang taon. More than 5 or 6 years mga minamahal. Kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil nung ako'y nakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal, muli yung bumalik mga minamahal. Pero ang kaibahan mga minamahal, yung pagbalik niyang yun mga minamahal dahil ako'y nakabalik na sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal, ako'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi ko yun ginabintan mga minamahal nung anumang gamot mga minamahal. Ang tanging ginawa ko lamang mga minamahal ay palaging nag-stay in, palaging nanalangin at sumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa unang dalangin ng ating inagalang mahal na Pastor Wilder Sada Almeda mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, ang inyong abang likod ay tuluyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Labis-labis ko din pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil so unang pagkakataong iyon mga minamahal, ako'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Napakaraming beses ng pagpapala at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung ubang lingkod mga minamahal, hindi rin nakaligtas sa COVID mga minamahal. Bagamat hindi ako direct mga minamahal, pero yung aking naging boss mga minamahal sa eskwelahan na aking pinagtatrabahuan mga minamahal ay nakasalamuha ko siya ng within a week mga minamahal. Ang nangyari mga minamahal, magkasama kami ng Monday. Dahil Monday mga minamahal, may sakit na siya that time. Ang akala ko mga minamahal, simpleng sakit lang o trangkaso. Binaliwala ko yun hanggang sa nung ganitong overnight din mga minamahal, iba yung pakiramdam ko na sobra akong sinisipon. Pero dahil alerto na tayo doon sa COVID-19 mga minamahal, parang yung isip ko mga minamahal na ang sign ng COVID-19 is mataas ang lagnat at inuubo. Pero nung time na yun mga minamahal, wala ako noon. Ang tanging meron lang sa akin yung grabing sipon mga minamahal, kaya akala ko wala lang. Hanggang sa dumating yung araw ng linggo mga minamahal na halos mismo yung hinigaan namin mga minamahal, hindi ko na kayang ligpitin. Halos hindi na ako makahinga. Linggo ng umaga noon mga minamahal, kaya ang nangyari, itinabi ko yung aking sarili, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal na grabe yung pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil bilang tao mga minamahal, yung time na hirap kang huminga mga minamahal, talagang mananalangin at magsusumamo ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung araw na yon mga minamahal, araw ng gawain, pagkatapos ng gawain mga minamahal, parang walang nangyari. Kaya ang iyong lingkod, normal na umuwi ng aming tahanan. Hanggang sa pagdating ng madaling araw dahil ang iyong lingkod kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, nakakapagpuri bago pumasok sa aming trabaho mga minamahal. Nung morning na yon mga minamahal, pagkatapos kong magpuri mga minamahal ng konti lang ng mga minamahal kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, nagbukas ako ng cellphone ko mga minamahal. Doon sa cellphone ko na yun mga minamahal, nakita ko mga minamahal na yung aking boss mga minamahal na nakasama ko nung Monday mga minamahal, halos puro condolence yung nag-greet sa kanya yung mga minamahal. Sabi ko, imposibleng magbiro itong 200 na condolences na to, sabi ko. Kaya nung na-recall ko mga minamahal na namatay siya sa COVID mga minamahal, naalala ko mga minamahal, na nung namatay siya, nung namatay ang aking boss mga minamahal, Sunday ng gabi mga minamahal, pero ang anyong abang lingkod mga minamahal, hirap nang huminga, linggo pa lang ng umaga mga minamahal. Kung wala siguro ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal, malamang nauna ako kaysa sa aking boss na namatay mga minamahal. Pero labis ko ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil yung aking boss na yun, mga minamahal, before siya bawian ng buhay, mga minamahal,
nagpagamot pa siya, nagpa-hospital pa siya, pero ang inyong abang lingkod, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang umasa at humingi ng kapatawaran, pagsusumamo ng kagalingan sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya labis-labis ko ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang kagalingang iyon, mga minamahal. Nung lumabas yung balita ng pagpanaw na aking boss, mga minamahal, ang iyong lingkod tahimik lang, mga minamahal, dahil doon sa aking school na pinagtrabahuhan, mga minamahal, nakasalamuha ko din yung mga teachers na kasama ko ngayon nung time na yun. Kaya nung nagsabi sila sa akin na wala na si ma'am, nabalitaan mo, sabi nila. Sabi ko, hindi ako nag-reply kasi ayokong mataranta sila dahil nakasama ko din sila. At labis-labis din akong nag-alala bilang tao, mga minamahal, dahil sa bahay, mga minamahal, kasama ko yung aking apat na mahal na anak, mga minamahal. Kung ako ay nahawa ng doon sa sakit na yun, malamang, mga minamahal, yung aking mga anak magsusunod-sunod na din na yun. Pero labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung linggo pagkatapos ng gawain, mga minamahal, ako'y tuloy ang pinagaling at hindi na yun, Praise the Lord. Hallelujah. at hindi na yun kumalat or nag-spread sa mga anak ko, mga minamahal, dahil mahigpit that time. Ang abang lingkod talagang kinwarantin ang buong family namin, mga minamahal, hindi kami makalabas. Halos sa tindahan, hindi kami palabasin kahit yung mga mahal kong anak, mga minamahal. Pag bumibili daw sila sa tindahan, sabi nila yung perang binibili nila, ini-sprayan nila yun. Sabi ko, bilang tao talagang masakit. Pero napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Sus dahil hindi kami makapaghanap buhay. Pero ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus dumarating, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, dahil na-quarantine kami, mga minamahal. Nung dumating yung time na magpapaswab ako dyan sa may dako ng VMU, mga minamahal, talagang bilang tao nakakatakot kasi yung maaaring maging positive ako, mga minamahal, pero ang tanging ginawa ko lamang habang pagkatapos akong kuhaan, mga minamahal, ng sample, nagpuri lamang ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, nagsumamo na sana mag-negative ako, mga minamahal. Pero labis-labis ko pinapasalamat dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus tumutugon sa bawat panalangin ng yung abang likod, mga minamahal, sa unang dalangin ng mga Pastor Wildo Sada Almeda, mga minamahal, nung lumabas yung result, mga minamahal, ang abang likod, nag-negative, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nung nag-negative ang abang lingkod, saka ko sinabi sa mga teachers na naging ganun yung pangyayari. Kaya labis-labis nila pinapasalamat, mga minamahal, dahil ako yung nag-negative. Kaya malamang hindi din sila nahawaan. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang lahat ng pagpapala at pagpapagaling buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Bago ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise Sus. the Lord.
at pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Marisol de Vera sa kanyang pinagpala at buhay na patuto maging sa mga pinagpalang papuring awitin. Amen. Inalay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At bago po ang lahat, mga minamahal, amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. And we always cherish the blessed memories and teaching, amen, of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa mga beloved pastoral workers, sa ating pong lahat, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Atin po munang muling i-roll call mga minamahal. Amen. Atin pong paghandain muli mga pinagpalang mga kapatid, mga minamahal. Amen. Na magpapasalamat sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, sa ating pong mga beloved brothers, amen? Beloved brother Mike Shirapika, beloved brother June Dumundon, beloved brother Arnel Nodado, beloved brother Romel Morante, amen? Sa mga beloved sisters po, ating pong beloved Ate Vines Grace Nier, mga minamahal, beloved sister Trixie Ann Bigaong, beloved sister Risa Briones, beloved sister Abigail Villaruz, and beloved sister Lydia Tawaran. Amen. Tayo na po ituloy-tuloy po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po, ating pong beloved brother Mike Sirapika, atin na pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Ate Divine Grace Nier. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At narito po ang ating pong beloved brother Mike Sirapika sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating ginagalang na malapas, Honorable Pastor Wildy Almeda. At ganoon na rin po sa iniwan turot aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ganoon na rin po sa kanilang beloved children at sa ating beloved kapatiran na naririto. Ako pa'y bumabati na papalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na ibinigay niya po sa akin. Maalala ko lamang po mga minamahal since 2023 nang ako po ay nagkasakit ng mahigit 1 linggo po mga minamahal. Nang dahil po sa pagkain ko po ng Betamax mga minamahal. Andyan po na pagkatapos kong kumain ng Betamax, makalipas po ng ilang oras mga minamahal. Naramdaman ko po yung pagkahilo mga minamahal. Yung pagkatapos ko pong magkapahilo mga minamahal, nandyan po na nakasakit na po ako ng 1 linggo mga minamahal. Mga minamahal, nagpalihans po ako sa ating mga manggagawa mga minamahal. Andyan po yung kagaanan ng kagilingan po na natanggap ko mga minamahal. At ako rin po ay napapasalamat sa ating mahal na Panginoon, subalit hindi man po karapat-dapat ako po ay isang ginagamit sa kanyang banal na ubasan mga lapang minamahal. At ako rin po ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tuwing kami po ay pumapasok sa paralan, kami po ay iniingatan niya po mga minamahal. Ganun na rin po sa aming pag-uwi sa aming tahanan mga malapal. At ako rin po ay napapasalamat sa binibigay niya pong pagpapala sa aming mga minamahal. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Mike Sirapika sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Palakpakan po muna natin po ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At narito po ang ating pong beloved Ate Divine Grace Nier sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. At sundan po ng ating pong beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po.
Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. I give my double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Ganon din po sa mga iniwang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda family. Isang magandang umaga po. At ganon din po sa lahat ng aking mga kapwa manggagawa. Sa inyo po mga beloved kapatiran, ating mga beloved webcast viewers. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam ko po na sa mga oras na to ay talagang ang buong iglesia ng Jesus Miracle Crusade ay talagang nakikidalamhati po sa buong Almeda family. At mula po dito sa amin sa Dako ng San Carlos, kami po ay taus-pusong nakikidalamhati at grabing kalungkutan din po namin sa pag-uwi ng ating beloved and honorable pastor sa piling ng mahal na Panginoon. Bagamat may kalungkutan, ngunit kami man din po ay nagre-rejoice dahil alam namin na doon sa langit wala nang kapaguran, wala nang Amen. hirap ang Praise ating the Lord. beloved and Hallelujah. honorable pastor. Alam niyo po mga minamahal, isa pong inyong abang lingkod sa talagang pinagpala na last Tuesday po, nakaluwas po kami sa dako ng Maynila at talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, kami po ng isa pong beloved elder, ang aking beloved father, ay talagang kahabagan ng mahal na Panginoon na silip ng malapitan ng ating beloved and honorable pastor. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon po ay kasama natin dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Alam niyo po Praise kung bakit. On the way po kami mga minamahal, for 2 months mga minamahal, ang aking beloved father po ay may dinaramdam sa kanyang kanang mata. Kung papansinin niyo po mga minamahal, kung titignan niyo siya ng malapitan, namumula po ito at hindi lang po namin masyadong sinasabi, kapag gabi minsan mga minamahal or sobrang tirik ng araw, talagang nahihirapan po siyang dumilat, wala po siyang makita, foggy na po, wala na pong makita yung kanyang right eye, at talagang alam niyo po yung talagang parang sinasaksak ng kutsilyo yung mata niya, so talagang masakit. So sabi, nung nalaman po namin yung balita na talagang pwede na daw pong mag-view nung last Sunday pa po, gusto ko po sana siyang pilitin, ngunit sabi ng aking beloved father, anak, hindi ko talaga kaya. Alam niyo po mga minamahal, bilang tao, nalungkot po ako kasi bihira lang po yung tsansa na talagang madalaw natin, masilip natin ang ating beloved pastor. Ngunit hindi naman po natin pwedeng pilitin dahil hindi nga po kaya ng katawan. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po alam, nag-pray po pala ang aking beloved father. Sabi ng aking beloved father, mahal na Panginoon, masilip ko lang ang ating beloved and honorable pastor, na nampalataya po siya. Masilip ko lang ang ating mahal na pastor, gagaling na ito sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po mga minamahal, akala ko hindi na po kami matutuloy Monday dahil Tuesday po ating banal na gawain. Tuesday, nung Monday ng gabi, sabi niya, anak, mag-ready ka lang. Loobin bukas, tutuloy tayo para masilip ang ating mahal na pastor. Alam niyo po mga minamahal, talagang by faith mga minamahal, dahil kung iisipin ko, hindi po nakakakita yung right eye niya. At alam niyo rin po, habang biyahe namin mga minamahal, nakakatakot dahil unang-una, malabo na nga po yung kanyang mata. Pangalawa po, napakarami pa pong malalaking truck. Pangatlo mga minamahal, grabing ulan. So pag may nauuna sa amin na merong talsik ng tubig, mga minamahal, wala na pong makita ang aking beloved father. That time, mga minamahal, wala po kaming ibang ginawa kundi magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at panghawakan yung pananampalataya na meron kami. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon. Pagdating pa lamang po namin, sumalubong po sa amin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sabi ng aking beloved father, mga minamahal, pagkakita pa lamang po niya sa end-time prophet of our loving God, yung kaginhawaan na ibinigay ng mahal na Panginoon sa kanya ay instant. Mga minamahal, kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, nais ko rin pong ma-share sa inyo. Talagang grabing pagpapala dahil mga minamahal, kung makikita natin ang ating beloved pastor, parang natulog lang po ang ating mahal na pastor nang nakangiti, mga minamahal. At alam niyo po, sabi nga ng lahat ng nakakakita, personally, parang nasa alapaap ang ating mahal na pastor. Sobrang payapa. Sabi nga po ng aking beloved father, glorified body, dahil hindi mo makikita yung kalungkutan dun sa aura ng buong
buong memorial area, mga minamahal. Ngunit puro punong-puno ng pagpapasalamat sa mahal na Panginoon na minsanan pa ipinahiram sa atin ng ating beloved pastor. Praise Ganon the din po, Lord. alam niyo po mga minamahal, grabing pagpapala dahil nung nakalapit po ang inyong abang lingkod, nabigyan po kami ng chance. Grabe mga minamahal, hindi ko po maintindihan. Dire-diretso po yung luhang pumapatak sa aking mga mata. Parang may malamig, may mainit na bagay na pumasok sa akin. Hindi ko namamalayan mga minamahal. Nanginginig po pala yung buong katawan ko. At alam niyo po mga minamahal, hinawakan po ako ng isa sa mga beloved children, beloved Tita Lots, mga minamahal, niyakap po niya ako. Sabi niya, baby, huwag mag-alala dahil ang mahal na pastor ay nagpapahinga na, nasa piling na siya ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po napansin, grabe po palang pagtitremble ng aking katawan. Pagkatapos nun mga minamahal, diretso, tuloy-tuloy na iyak. Nung in-explain po sa akin ng aking beloved father, hindi ko po alam, presensya po pala yun ng mahal na Panginoon dahil grabing kagalakan ang nararamdaman ko. Bagamat nandun sa kalungkutan, ngunit kagalakan na alam ko ang mahal na pastor nasa piling na ng mahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan at ganun din po pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon. Patunay na talagang pinagaling na ng mahal na Panginoon ng aking beloved father. Praise Akala the ko Lord. mga minamahal, hindi kami makakauwi ulit dahil yung mata niya medyo namumula pa po. Makikita nyo, nagulat ako mga minamahal, diretso po sa kahabagan, sa kabutihan lang ng mahal na Panginoon. Glory to God Praise lang the po. Lord. Hallelujah. Walang tulog, nakauwi po kami dito, halos 3:00 na ng hapon, wala pong tulog. Ang mahal na Panginoon na nagpalakas sa aking beloved father, nakarating po kami ng safe. Kaya nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat ng mga pagpapalang physical, material at bilang karagdagan po ay nais ko po sanang alaya ng papuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. And Hallelujah. praise the Hallelujah. Lord. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Peace, bring it all to peace. The storm surrounding me, let it break. At your name still, call the sea to still, the rage in me to still every wave. At your name, Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, you silence fear. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus. Breathe, call these bones to live, call these lungs to sing once again. Our praise, breathe, call these bones to breathe, call these lungs to sing once again. Our praise, Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, you silence fear. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Your name is a light forever lifted high. Your name cannot be overcome. Your
Your name cannot be overcome. Your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Your name is alive, forever lifted high. Your name cannot be overcome. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, you silence fear. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Your name is alive, forever lifted high. Your name cannot be overcome. Your name is alive that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Your name is alive, forever lifted high. Your name cannot be overcome. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, you silence fear. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus. Ang pinakamataas po na paburi, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved ating divine grace near. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo, maging sa pinagpalang papuring awitin, inalay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Nakaka-bless po mga minamahal. Amen. Kahit ang ating dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida nasa piling na ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Hindi pa rin tayo iniwanan, mga minamahal. Amen. Iniwanan tayo ng pinakamahalaga, mga minamahal. Amen. Mahalaga pa sa kayamanan ng sanlibutan ito ang turo at aral, mga minamahal. Amen. Iniwanan sa atin, mga minamahal. Kahit ito po ay sabi po, wag po nating bitawan, mga minamahal. Amen. Hawakan po ng mahigpit, wag bitawan ang turo sapagkat ito po ang buhay, mga minamahal. Amen. Kung nais nating makapiling, mga minamahal, ang ating pong beloved parents in the Lord, hawakan nating mainam ang turo sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig, mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Dumondon. Amen? At kung may oras pa, amen, sundan po ng ating pong beloved sister Trixie Ann Bigaong. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. At dobling paggalang at respeto
sa ating minamahal at ginagalang Evangelista Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at ganoon din po sa pag-alala sa mga turo at aral po ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, na naroon na po sa piling ating pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din po ang pagbati po sa ating beloved ordained preacher, ating Kuya Bobby Neer, praise God, hallelujah, ang kanyang pang beloved daughter, ating Vines Neer, at ganoon din po sa mga beloved elder, mga beloved workers, sa aking mga kapamanunugtog, praise God, sa mga awit, maging din po sa mga kapatiran natin bagong datihan, praise God, at ganoon din po sa mga taga-subaybay po natin sa ating live webcast sa YouTube at sa Facebook. Magandang umaga po na po sa ating lahat. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, at isa pong papuri po aking pong pinapabot sa ating pinakamamahal na Panginoon na muli po kabigyan ng pagkakataon na ako po magpasalamat at lulatiin kanyang dakilang pangalan. Praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal na isa rin po ako sa tinawag ng Diyos sa gawang ito, at ako po isang pinagpala rin natin pinakamamahal na Panginoon upang maglingkod sa Kanya. Praise God, hallelujah. Sapagkat mga minamahal, tunay po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Tayo po ay tinawag sa tunay niya pong gawain, at sama-sama po tayong magpuri sa Kanya. At tunay po, praise God, hallelujah. Napakahirap kong baguhin aking sarili, praise God, sapagkat mga minamahal, ang sanlibutan ito, mga minamahal, andyan po lahat ng klase ng karayawan ng laman at bisyo, praise God, hallelujah. At ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako po tinawag sa tunay niyang gawain, at mga minamahal, at ako po ay tunay na mga minamahal, nakatanggap po ng pagpapala, pagbabago sa aking buhay, kagalingan ng taglay na karamdaman, at higit sa lahat, mga minamahal, ang buhay na walang hanggan. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, praise God, hallelujah, dahil nga po mga minamahal, sa napakarami pong tao sa mundong ibabaw na ito, mga minamahal, isa po ako sa pinili upang maglingkod sa Kanya, mga minamahal. At tawagin po sa inyo man gawain, praise God, hallelujah. Pasalamatin ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanyang mga pagpapala, pag-iingat, paggabay sa araw-araw. At ganoon din po mga minamahal sa patuloy na kalakasan, kalusugan na pinagkakalob niya. At ganoon din po mga minamahal sa patuloy niya bibigay po sa akin, mga minamahal ng dakilang pagkakataon na ako magamit sa kanyang balal o basang bagaman, hindi po niya karapat-dapat bilang isang manunugtog, praise God, hallelujah, sa kanyang balagawain. At hallelujah, mga minamahal, hallelujah. Ako rin po mga minamahal, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At mga minamahal, maabot na po ako mga minamahal sa paglingkod sa Diyos, mga minamahal na malapit na po ako mga minamahal sa 4 na dekada, mga minamahal sa mga lawain po rin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Na taglay pa rin mga minamahal yung pong pag-iingat, bagamat mga minamahal, masabi ko mga minamahal, sa panahon po natin na ito po ay ligligan na po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Ako po ay kanya pong pinanghawakan, at mga minamahal sa pinaranas po natin pinakamamahal ng Panginoon, ang lahat ng po ng klase ng pagsubok sa buhay, praise God, hallelujah, na tunay po mga minamahal. Nandiyan rin ang kabagan ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Ako po ang mga minamahal ay pinanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po nandito pa rin sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, praise God, at kanya pong ginagamit sa banal na ubasan, praise God, hallelujah. Ang labis kong pinasalamatan niya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa araw-araw, sa pag-iingat, paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kami po mga minamahal ay nakakatalo po ng 3 bisis, praise God, sa kanyang banal na gawain. Yan po ang mga minamahal ay grabe pong pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, praise God. At hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Galbis po sa ating beloved brother June Dumondon sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Trixie Ann Bigaon sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon.
Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay nakuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at kagalang-galang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda children, sa ating po mga beloved workers, at sa inyo po mga beloved kapatiran, ako po bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, una na nga po dyan, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kaisa-isang buhay na ito na patuloy niya pong pinagkaloob sa inyong balingkod, patuloy niya pong ipinagkakatiwala. Tunay nga po, ma-share ko lamang po na dati-rati ako po may damang asthma na tunay nga po na dumarating po sa punto na nangingitim na po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. At andyan na pinagpapatong-patong ko na rin po ang mga unan ko para lamang po ako makahinga. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay na hindi po maikli ang Diyos na, hindi po maikli ang kamay ng Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito dahil tunay nga po, isa rin po ang iyong lingkod na mabahagi na ng kanyang mga banal na salita. Tunay nga po, hindi po kami nagatubiling subukan lamang po ito sa isang beses at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nasundan po ito ng pangalawa, pangatlo hanggang sa nagtuloy-tuloy na po at mabautismuhan po ang iyong lingkod sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan na sa patuloy po pala namin pagdalo na yan, andyan na unti-unti na pong inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang karamdaman ko pong asma, kaya't lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinasasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapala pong yan, at sa isang linggo na naman po ito na muli na naman pong matatapos, andyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy niya pong pinagkakaaloob sa bawat isa po sa amin, at maging din po pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat pagpapala po niya magmula sa pagpapalang financial, spiritual, physical, material, at lalo't higit sa pagpapalang spiritual na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At bago rin po ako magtapos, nais din po naming alayan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord.
blessed me, how your hand has never let me go. You never let me go. You have been so good to me. Oh, God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh, God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Call you Savior, for the blood that washed me clean, for the wrongs that you've redeemed. And I know you're able, and my eyes don't have to see one more reason to believe. This is when I think of how you bless me, how your hand has never let me go. You never let me go. You have been so good to me. Oh, God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh, God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh, God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh, God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. For every morning, for every open door, I know you're faithful, and I just wanna thank you, Lord, for every mountain, for every time you brought me through. I know you're faithful, and I just wanna thank you, Lord, for your forgiveness, for how you never turned away. I know you're faithful, and I just wanna thank you, Lord, for your salvation. You paid the price I couldn't pay. I know you're faithful, and I just wanna thank you, Lord. So good to me. Oh, God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh,
kapurihan at pasasalamat ay nauupo lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Trixian Bigaong sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo maging sa pinagpalang papuring awitin inalay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakapalad po natin mga minamahal. Amen. Sapagkat isa tayo mga minamahal sa pinili ng ating dakilang Diyos dahil sa extreme sacrifice ng man of God, pagluhod, pananalangin, pag-aayuno, pagpupuri na talagang hindi kayang tawaran mga minamahal. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pagpakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapuran pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At habang naghahanda po ating po mga pinagpala mga awit, tayo po umawit sa ating dakilang Diyos. Oh Jesus, got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being blessed. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being blessed. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being blessed. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal, ang ating pong pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Kailan mo hindi nagbabago ang pagmamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mabuti ang Diyos, mga minamahal. Kailan mo mga minamahal? Hindi nagbabago mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah! Kailan ba hindi tayo pinapamamayaan mga minamahal? Kaya sino tayo mga minamahal? Hallelujah! Upang manghina sa ating kamanahunan mga minamahal. Tandaan natin mga minamahal. Sa bawat oras, sa bawat minuto, mga minamahal, binabantayan tayo ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah, mga minamahal, bago sa uling awitin, mga minamahal. Tayong lahat, mga minamahal, ay magipag-ugnayan sa mahal ng Panginoon Jesus, mga minamahal. Itas po natin ang ating mga kamay, mga minamahal, tayo tumanalangin, mga minamahal. Hallelujah. Opo, dakilang mapagpalan namin ang Diyos na mga pangyarihan sa lahat ng langit. Sa pangalan mo ang pinakamamahal na Panginoon. Sa unang pananalangin namin kagalang-galang Pastor Wilson Almeida. Panapahin, narito po ang bawat isa sa amin. Panapahin. Hallelujah, dumudulong sa Torabia sa kalangitan kami. Nagpapakumbaba. Panapahin. Patawarin mo po kami. Panapahin. Sa aming mga pagkakasala, pagkakamol, pagkukulang sa aming kainan na pagbigyan. Huwag kang pagkalinis na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Panginoon sa uling awitin, Pala Panginoon. Nais ka namin, manais namin maramdaman, Pala kayo napakatamis, banal na presensya, maging daluyan nawa, Pala Panginoon, ng iyong pag-ibig, Pala Panginoon. Sa iyong mga pangyariang pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon, at sama-sama namin sinasaway, na naman yung malaki ko ng lang, sabi kaligtaan, kasal, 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 in Jesus' name. Amen, amen, hallelujah, hallelujah, lahat magsabi, praise the Lord. Bawat araw nila
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sabi, praise the Lord! O kay sarap umawit. Kapit mo natin mga kway. Puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkatamang ng bawat sa inaawit, nagpupuni pati ang Diyos sa labis sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting nakalangit, paglikaya sa'yo iyakin, hindi kayang magpasan. Yes, man! Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagpurusa. Ngunit ngayon masigla at masaya, ang pangalan si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Yes, mga awiting makalangit, sa'yo'y ating na hindi kayang magpasan. Yes, man! ang mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagpurusa. Ngunit ngayon masigla at masaya, Pagmulatan si Jesus ay makilala. makalangit, Whoa!
halina sila at masaya. Si Jesus ay makilala. Magmula nang Si Jesus ay makilala. Magmula na si Jesus ay makilala. Yes, amen. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos lahat. Magsabing praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. At muli mga minamahal, hallelujah, bagong lahat mga minamahal. Hallelujah, kung muna nagpapabuhot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na po Jesus po lamang. Hallelujah, doble paggalang mga minamahal. Hallelujah sa ating kagalang-galang mga pastor, Will Rosada Almeida, ganoon din po sa mga turo at aral mga minamahal. Hallelujah ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Pagbati rin po mga minamahal sa kanila pong mga beloved children, mga minamahal. Hallelujah sa inyo pong lahat, mga minamahal, bagor manudatihan, mga minamahal. Hallelujah sa kapwa elder, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, sa ating mga live viewers, mga minamahal, isa mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung hallelujah nang gustong pagpalain, magsabing praise the Lord. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, dahil po, mga minamahal, ang bahagi pong ito, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal, hallelujah, batid po natin mga minamahal ang pamantayan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ay nananahan mga minamahal sa bawat isa sa atin, mga minamahal, ayon sa pagsunod, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil sabi nga mga minamahal, hallelujah, mula sa aklat ni Job, mga minamahal, ang kabanata 41 at ang talata po ay 11, mga minamahal, ano ang sabi ni Job, mga minamahal, sinong naunang nagbigay sa akin upang aking bayaran siya, mga minamahal. Sino ang unang nagbigay, mga minamahal? Sabi ni Job, mga minamahal, upang siya'y bayaran ni Job, mga minamahal. Subalit ano ang mga minamahal, ang karugtong, mga minamahal, salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, anumang nasa silong ng buong langit ay akin. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Yan po ang sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Lahat, mga minamahal, hallelujah, nandito sa silong ng langit, mga minamahal, ay pagmamay-ari ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Wala po tayong pagmamay-ari dito, mga minamahal. Sino ang unang nagbigay, mga minamahal? Sabi ni Job, mga minamahal. Hallelujah. Kung ating titignan, mga minamahal, mula sa kaarawan ng ating mga magulang, mga minamahal, mula mga minamahal nung lalangin, mga minamahal, ang tao dito sa mundo, mga minamahal, lahat ng tao ay binigyan ng kanya-kanyang pagmamay-ari, mga minamahal, hallelujah, na walang, mga minamahal, hallelujah, hininging kapalit, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang unang nagbigay, mga minamahal, ay ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Subalit sa ating kapanahunan, mga minamahal, na pinangaral, mga minamahal, hallelujah, ng buong katotohanan, mga minamahal, na dumating sa ating kapanahunan, mga minamahal, hallelujah, sabi, mga minamahal, hallelujah, sa banal na kasulatan, mga minamahal, magbigay tayo, mga minamahal. Sa madaling sabi, magbibigay muna tayo, mga minamahal, bago tayo bibigyan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hindi, mga minamahal, sinabi ng Biblia, mga minamahal, na bibigyan ka muna, mga minamahal, ng pagpapala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, bago po tayo magbigay. Lahat ng nakukunawa, magsabing praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hallelujah, sa madaling sabi, mga minamahal, dapat muna tayo, mga minamahal, sumunod, mga minamahal, sa pamantayan ng ating dakilang Diyos sa bahaging ito ng pagbibigay, mga minamahal, upang mga minamahal, hallelujah, ibalik ng ating dakilang Diyos ayon sa kanyang pangako, mga minamahal, ng digdig umaapaw, mga minamahal, at hindi ka gagawing, hallelujah, buntot ng ating dakilang Diyos, bagkus, mga minamahal, ikaw ay gagawing ulo, ikaw ay laging nasa unahan kung nasusunod mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at kung malaki ang pag-ibig mo, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kailanman hindi ka pababayahan hanggang sa uling wakas ng iyong buhay dito sa mundong ito. Dahil sabi ng mga Panginoon, mga minamahal, hallelujah, ikaw ay aking iingatan, mga minamahal, hanggang sa uling hininga ng iyong buhay dito sa mundo, mga minamahal, masunod mo, kapag nasunod mo, mga minamahal, ang bahagi o sa pamantayan ng ating dakilang Diyos na at malaki ang iyong pag-ibig sa ating dakilang Diyos na ipapakita, mga minamahal, ng iyong mga gawa, mga minamahal. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa ating pambungad, mga minamahal, hallelujah, na sino mga minamahal ang nagbigay, mga minamahal, na una ang ating dakilang Diyos na buhay, at sino ang lahat ng magmamayari, mga minamahal, dito sa mundong ito, mga minamahal, lahat ng ito ay pagmamayari ng ating dakilang Diyos, katiwala lamang po tayo, mga minamahal. Hallelujah, na dapat, mga minamahal, ibalik natin, mga minamahal, hallelujah,
ang para sa mahal na Panginoong Isus. Mga minamahal, kaya sabi nga, pagdating mga minamahal sa salita ng ating dakilang Diyos mula sa Malakias 3:10, mga minamahal, subukin ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang isang dungawan sa langit at ihulog ko ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Tignan niyo po mga minamahal, nagpapasubok ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Subukin daw natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal. Hallelujah. Sa karugtong mga minamahal, ang ating nabasa, bubuksan niya ang isang dungawan pa lamang sa langit, wala nang sapat na silid na kalalagyan mga minamahal. Grabing pagpapala, apaw-apaw, hindi masukat mga minamahal na kahit sino mang tao mga minamahal na matalino dito sa mundong ito. Dahil mga minamahal, sabi mga minamahal, hindi masukat mga minamahal, apaw-apaw na pagpapala ang ibabalik ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Subalit mga minamahal, kung tayo ay lilihis sa bahagi pong ito, mga minamahal, tandaan natin mga minamahal, ang pera o kayamanan mga minamahal, nandyan ugat lahat ng kasalanan. Palakpakan natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Dahil mga minamahal, sabi nga mga minamahal, hallelujah, mas mabuti pang mga minamahal, hindi mo na nakilala ang buong katotohanan mga minamahal kung ikaw ay lilihis mga minamahal, hallelujah, sa bahagi pong ito mga minamahal. Dahil sabi sa Deuteronomio mga minamahal, sumpa at pagpapala mga minamahal, hallelujah, kanino mga minamahal, hallelujah, ang tinutukoy sa Biblia mga minamahal na ang pagpapala at ang sumpa mga minamahal, tayo yun na mga Kristiyano mga minamahal. Dahil hallelujah, yung mga naliligaw ng landas mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, hallelujah, na mula sa kaarawan ng ating mga magulang ayon sa Malakias 3 mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, city mga minamahal hanggang 11 mga minamahal na hallelujah, nandyan mga minamahal, lahat ng tao ng ating mga magulang nung araw mga sa ating mga kinanununuhan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, naligaw ng landas mga minamahal, hallelujah, sa kanila noon mga minamahal, hallelujah, ang tawag lang doon mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ay sumpa mga minamahal. Dahil sumpa mga minamahal, hindi nila nakilala ang katotohanan, at ang katotohanan mga minamahal ay hindi nagpalaya sa kanila. Bagkus tayo mga minamahal, dahil may nagturo lang buong katotohanan sa ating kagalang-galang mga pastor Will Estrada Almeida mga minamahal, hallelujah, mula sa 1:32 mga minamahal, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Sa madaling sabi, dalawa lang po mga minamahal, hallelujah, ang i-apply natin sa ating sarili kung gusto ba natin o hindi, o pagpipilian natin pagpapala at sumpa mga minamahal. Sabi nga sa Malakias 3:10 mga minamahal, kayo'y nangasumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan, sabi ng mahal na Panginoon. Subalit ang tarong ng mga tao mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, sa makatuwid bagay mga minamahal, nitong buong bansa mga minamahal, tignan niyo po mga minamahal, nitong buong bansa, mga minamahal, bakit mga minamahal napasakop nila doon sa sumpa, mga minamahal, na tinatawag mga minamahal na hindi nila alam ang pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay. Subalit tayo mga minamahal na pinalaya mga minamahal mula mga minamahal, hallelujah, sa kahirapan mga minamahal, hindi lamang sa kahirapan pinansyal mga minamahal, bagkus mga minamahal, pinalaya tayo mga minamahal, hallelujah, doon mga minamahal sa kahirapan mga minamahal, hallelujah, pinalaya tayo doon mga minamahal sa espiritual na pagpapala mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, tayo, mga minamahal, ng kasumpong ng buong katotohanan, mga minamahal, aanin na lamang tayo ng pagpapala kung susunod tayo sa pamantayan at kagustuhan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, hallelujah, ang pamantayan ng ating dakilang Diyos kung ating iisipin, mga minamahal, hindi mabigat, mga minamahal, hallelujah, ang ipagkakaloob, mga minamahal, na hinihingi ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at ang kapalit pa nito, mga minamahal, ay sobra-sobrang pagpapala, mga minamahal. Mayroon pong mga minamahal, isang mga minamahal patotoo, mga minamahal. Nandyan mga minamahal, hallelujah, isang kapatiran po natin mga minamahal sa dako ng Cebu, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ang kapatiran nating ito, mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nandoon mga minamahal, taon-taon na ang inabot, hindi lang ata 10 years, hindi lang ata 20 years, mga minamahal, subalit nandoon pa rin sila sa kalalagayan, mga minamahal, na kung tawagin mga minamahal ay tama lang ang minamahal. Walang mga minamahal extra income kung iisipin mga minamahal. Balik, pagkampunan natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Subalit mga minamahal, ang ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal, hindi naghinawa sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Nagtapat ng nagtapat, nagtapat ng nagtapat, nagtapat ng nagtapat, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dumating yung araw, mga minamahal, na siya na ay, mga minamahal, ay bibigyan, mga minamahal, ng pagpapala ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, mayroong siyang kakilala, mga minamahal.
Ito mga minamahal ay bihira, mga minamahal sa ilang-ilang taon sila kung magkita mga minamahal. Subalit mga minamahal nung sila ay nagkita mga minamahal, madaling sabi mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, sila nagkita, siyempre nagkamustahan mga minamahal, dumating yung time mga minamahal. Hindi naman niya ito kaano-ano mga minamahal. Subalit mga minamahal, alam niyo po, sa kanyang pagtatapat na lagi mga minamahal, dumating po yung time mga minamahal, sabi niya mga minamahal, hallelujah, bibigyan kita mga minamahal ng pagpapala mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi na po natin mabanggit mga minamahal, yung pagpapala, pero mga minamahal, alam niyo po, apaw-apaw na pagpapala ang ibinigay mga minamahal ng isang kanyang kakilala na bihira sila magkita. Sabi niya ng ating mga kapatid, sino ako para bigyan mo ng ganitong kalaking pagpapala mga minamahal? Hallelujah. Subalit kung tayo na nasa Kristiyano na bumbong katotohanan, sino ang gumawa, sino ang humipo, kundi ang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Sa madaling sabi, mga minamahal, nandoon yung kanyang pagtatapat. Hindi niya, mga minamahal, hindi siya naghimangod sa kanyang pagtatapat. Mga minamahal, dahil sa bawat gawa natin, maliit man o malaki, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, at nakakasunod tayo sa pamantay ng ating dakilang Diyos. Ang importante dyan, mga minamahal, yung tinitignan ng ating dakilang Diyos, yung katapatan ng puso natin, mga minamahal, na sa bawat dadaan sa ating palad, mga minamahal, na itatabi mo yung para sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, at kapag bibigay ka pa ng handog, mga minamahal. Sa madaling sabi, ang ating mahal na kapatid na yan, mga minamahal, ay pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos. Binigyan siya ng pagpapala, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal sa bawat gawa natin. Sabi ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, na kahit taon ang binilang, mga minamahal, sa pagbibigay, mga minamahal, dahil sukatan, mga minamahal, na ikaw ay nagbibigay ng matagal, mga minamahal, ang sukatan doon, mga minamahal, hallelujah, kailanman, mga minamahal, hindi sila, mga minamahal, hallelujah, o ultimo katiting mga minamahal na nag-alinlangan mga minamahal sa bahagi ng pagbibigay sa malindaling sabi mga minamahal, yung pananampalataya mga minamahal ay nagbubuo sa ating dakilang Diyos at yung kanilang pag-ibig mga minamahal ay buong buo na nakita ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Kaya yung pag-aani ng pagpapala mga minamahal kahit taon ang binilang mga minamahal ay dumating sa ating mahal na kapatid. Mga minamahal, pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Batida po natin mga minamahal ang pamantayan ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Kung tayo ay kumita ng 10,000 mga minamahal, 20% mga minamahal, hallelujah, ay para lamang sa ating mga baguhan, mga minamahal, subalit mga minamahal, hallelujah, tayo na nagtagal na, mga minamahal, huwag po tayong makuntinto, mga minamahal, sa 10% mga minamahal, bagkus, mga minamahal, dagdagan po natin, 30%, 40%, 50%, mga minamahal, o 60%, mga minamahal, hallelujah, ayon sa nilalaman at pinapasya ng ating puso, hallelujah, hallelujah, nalulugod ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, kung tayo, kapag tayo ay nagbibigay, mga minamahal, huwag nating isipin ang balik kaagad, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ako'y magpapakita ng mga bagay at dakila, mga minamahal, na hindi mo nalalaman pagdating noon ng iyong kaisipan, mga minamahal, ibabalik ng mahal na Panginoon naman ng sobra-sobra, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat magsabing, praise the Lord! Isang gising na palakpak mga minamahal para sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal sa inyong pagtatagal mga minamahal. Akin na pong tinatawagan ang manalangin mga minamahal. Narito po mga minamahal ating beloved elder mga minamahal sa ating beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise
dakilang Diyos. Kapisi po sa ating mga week, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng nagbigay, nagkaloob, mga minamahal, mahal na Panginoon po ang magbalik po na di mabilang na pagpapala, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nadadalhin po ng ating mga ngaral, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Brother Elder Dio Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po our beloved elder, J.R. Serafica. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kami po'y nagpapasalamat o Diyos. Hallelujah. Sa ganitong pagkakataon na muli pinagkalob sa amin upang ikaw aming purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami sa tagumpay ng banal gawain simula sa pag-MC, paggawitan ng mga joyful at mga solemn songs sa mga buhay na patotoo ng iyong pinagpalang mga anak. Hallelujah. Sa iyong pagkilo sa aming kalagitnaan, O Diyos. Hallelujah. Napatunay, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan. Hallelujah. At mahal na Panginoon, sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog, sa iyong patuloy na pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, kayo po'y dadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago po lahat, kami po'y humingi ng kapatawaran, hallelujah, sa mga kami nasubukan sa mga kainaan, hallelujah. Sa mga nagawa na isip, na banggit, hindi po kinalugdan, mahal na Panginoon, hallelujah. Lalo na pong inyong manlingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan, O Diyos, hallelujah. Patuloy kaming hugasan na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Mahal na Panginoon, ikaw ang siya maglagay ng iyong salita sa aking mga labi upang magsilbing pagpapala sa aming mga miniginigilo at minamahal na kapatiran. Mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved children, hallelujah. Aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Hallelujah. Demonyong hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Lahat ng demonyong hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po'y nagpapaabot ng pagbati, paggalang sa ating mga beloved children po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved evangelist pastor, Weldes Estrada Almeda, at saka sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Hallelujah. At ako rin po ay bumabati sa buong angka ng ating beloved evangelist pastor, Weldes Estrada Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. Isang pinagpalang umaga na po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay man na mahal talagang muli tayong lubos na pinagpala ng dakilang Diyos dahil tayo muling binigyan ng magandang pagkakataon minamahal upang muli natin siyang mapupurihan, pampasalamatan minamahal. Hallelujah. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Mga grabing pagpapala lagi pinagkakalob sa atin. Dahil lalo na po ito, minsan muli tayo magkatipon minamahal upang muling tayo bigyan ng mga grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ating pong ihanda minamahal yung ating Biblia at ang ating yung mga ballpen, lapis. Hallelujah. Talagang ito'y dapat talagang maghanda mga Kristiyano sa mga huling araw na to. Talagang tignan talaga ang plano ng Diyos. Dahil tunay minamahal na talagang kung tayo magpaparelax-relax talagang tataliwas sa plano ng Diyos. Isang mahirap na bagay minamahal. Ang pagsisi ay laging nasa huli. Talagang sumunod sa plano ng Diyos at tunay manamahal, napakarami ng mga dinaanang mga kagaya ng mga ganitong pagkakataon manamahal, talagang mga taong mga hindi sumunod sa kalooban ng Diyos ay talagang tunay na napahamak lamang mahal. Kaya napakahalaga manamahal kasi gaano man tayo kagaling magplano para sa ating mga sarili, hindi tatapat yan sa kagaling magplano ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin, hallelujah, ika nga Fathers knows best.
Higit sa lahat, ang Diyos ang nakakaalam ng ating tutunguhan at higit sa lahat ng ating ikabubuti, minamahal. Amen. Praise the Lord. Tunay pa minamahal na talagang isa sa mga ehemplo na lang na mga pangyayari, minamahal. Dahil noong unang panahon, minamahal, talagang maging ang mga Israelita na tinawag ng Diyos upang siya paglingkuran sa ilang. Talagang inilabas kay Paraon para siya sambahin doon, minamahal. Sabi nga ng mahal na Panginoon upang siya sambahin sa ilang at siya mapapurihan doon, minamahal, kaya pinalabas sa mga Israelita. Bagamat sa mga grabing pagpapala, nandun minamahal ang grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, nakita nilang kapangyarihan ng Diyos, may pillar of fire at saka nandun yung ulap minamahal na naglililim sa araw at yung apoy sa gabi minamahal. Talagang grabing patnubay ng dakilang Diyos. Nandun ang mga pagkain, talagang sila hindi nagutom, bagamat marami pa rin complain minamahal. Nandun talagang puro complain ang kanilang ginagawa. Bagamat nakita nila ang kapangyarihan ng Diyos, alam nila na walang limitasyon ang kapangyarihan ng Diyos, pero patuloy pa rin tila baga walang tiwala pa rin sa kapangyarihan ng Diyos at sa plano ng Diyos. Nandun mahal na talagang hanggang sa patuloy nilang pagbibiyahe upang makarating sa lupang pangako. Nandun mahal na sa halip sila magbiyahe lamang minamahal, ng buwan lamang minamahal, umabot ng 4 na taon, 40 years, 40 taon minamahal. Na talagang grabing lalong tinagal dahil sa hindi pagsunod sa plano ng Diyos. Nandun mahal na talagang ito pang pinaka-worst na nangyari dahil lalo nga sa hindi niya pagsunod o hindi pagsunod sa plano ng Diyos. Hallelujah, yung dahil doon ang ilan talagang nangamatay na lamang sa ilang. Nandun mahal talagang sila pinuksa doon sa ilang minamahal. At ang pinakamahirap pa minamahal, nung nandun na minamahal sa lupang pangako. Yung mga ibang Israelita na 20 pataas ay hindi sila nakapasok minamahal. Yung mga kanilang mga anak na pinanganak na lamang sa ilang minamahal, sila nakapasok yung 20 years old pababa. Maliban lamang minamahal kay Jephon, si Caleb at saka si Joshua minamahal. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sila ay naging nakita na masunurin sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya bagamat sila lampas sa edad minamahal, sila ay pinapasok ng dakilang Diyos. At tunay din minamahal talagang maging sa panahon man ni Noah minamahal. Nandun ang si Noah na talagang nangaral ng mabuting balita. Na talagang sabi ng Noah, talagang magsisi kayo dahil ang Diyos gugunawin niya ang daigdig na ito sa pamagitan ng tubig. Nandun na talagang hindi pinakinggan. Bagamat si Noah dahil siya lingkod ng Diyos at naging masunurin sa plano ng Diyos, talagang maging arka na talagang kung titignan, napaka-imposible minamahal dahil magtatayo ko ba naman ng napakalaking arka minamahal sa tuktok pa ng bundok. Ngunit talagang si Noah talagang masunurin sa Diyos. Alam niyang mabuti ang plano ng Diyos. At maging sa sukat, lahat sinunod ang sukat ng arka. Tignan niyo minamahal ang kagandahan ng grabing pagsunod. Talagang maging ang mga hayop minamahal, hindi ito kinuha ni Noah upang ipasok. Talagang inantay na lamang ni Noah at talagang pares-pares na pumasok doon sa arka na pinapasok ng dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganyan din minamahal talagang maging sa atin man talaga kung ang mga Kristiyano talaga patuloy na nagkakaisa, patuloy na nanalangin, na isang layunin minamahal talagang nandun na talagang ang grabing pag-ibig sa bawat isa. Talagang maging ang mga kaluluwa minamahal, kahit hindi tayo gano'n naghahayo, ang mahal na Panginoon, araw-araw yan magdadagdag, dadalhin yung mga Kristiyano upang maglingkod sa dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ngunit dumating sa isang pagkakataon pa minamahal, bagamat nakita nila ang grabing kapangyarihan ng Diyos. Hallelujah. Talagang umapaw ang baha, grabe, pati mga bundok minamahal talagang grabing inapawan. Ngunit sa lahi ni Noah minamahal, nung pagkatapos ng baha, nandun sila minamahal, lahat ng lahi ni Noah talagang libreng-libre sa buong lupa, buong daigdig minamahal. Kanila itong talagang naging pag-aari minamahal. Kaya ang mga angkan ni Noah nalipat-lipat sa iba't ibang lugar. Hanggang sa mga ibang angkan ni Noah, lumipas ang maraming taon. Na tila ba, hindi na nila naalala yung ginawa ng Diyos, kung paano iningatan ng dakilang Diyos si Noah sa pamamagitan ng grabing baha minamahal. Nandun minamahal talagang ang
kanilang mga anak minamahal talagang nagsarili nila na minamahal. Talagang yung pinalabas na nila yung sarili nilang galing minamahal, yung pagtitiwala nila sa kanilang sarili. Na kung saan sa kanilang paggalagala at paikot-ikot minamahal, at nakita nila ang kapatagan ng sinar minamahal, nandun nakita nila ng mainam minamahal, at talagang naisipan nila minamahal na magtayo ng muog. At nandun minamahal ang grabing pagmamataas. Ito na rin ay isang nilang protection, kahit magkabahaman minamahal. Imagine gumawa sila ng muog minamahal, talagang abot hanggang langit ang plano nila minamahal. Paabutin nila hanggang langit. At tunay nga naman, pag abutin pa nga ng bahanggan minamahal, talagang hindi na talaga babahayin minamahal dahil yung ginawa nila abot hanggang langit. Ngunit sabi pa nga nila minamahal, na talagang nandun minamahal, talagang grabing pagmamataas. At tayo magtatayo nito at magiging tanyag tayo sa buong mundo minamahal. Sabing ganun minamahal. Grabe ang pagmamalaki ng tao. Ngunit kahit ang Diyos man ay hindi nalugod minamahal. Ating pong basahin minamahal, dito po sa aklat ng Genesis. Ang kapitulo po ay 11. Ang talata po ay 1 hanggang 4. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, ang kabanata po ay 11 at ang talata po ay 1 hanggang 4. Ito po sinasabi, at ang buong lupa ay iisa ang wika at iisa ang salita. At nangyari, na sa kanilang paglalakbay sa silanganan ay nakasumpong sila ng isang kapatagan sa lupain ng Sinar. At sila'y nananahan doon. At nagsag-usapang, hali kayo, tayo gumawa ng mga laryo at ating lutuing mabuti. At inaring nilang bato ang laryo at ang biton ay inaring argamasa. At nagsipagsabi, hali kayo, magtayo tayo ng isang bayan natin at ng isang muog na ang taluktok niyaon ay aabot hanggang sa langit at magtaglay tayo ng isang ngalan baka tayo'y mangalat sa ibabaw ng buong lupa. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan niyo minamahal ang kanilang balak gawin at talagang kanilang inumpisa na ito minamahal. Talagang pinaabot nila minamahal ng langit at talagang gusto pa yata nilang kahit langit talagang abutin ng todo minamahal. Nagtayo na sila na napakataas na minamahal. Hanggang sa minamahal, nandun ang grabe nilang pagmamataas, sabi nga nila, na sila daw ay maging matanyag sa buong mundo, makilala dahil sa pamamagitan ng minamahal. At talagang nakita ng Diyos, ayaw ng Diyos na ang isang Kristiyano minamahal ay magtitiwala na sa kanyang sarili. Nandun minamahal, kaya ang mahal na Panginoon, bumaba minamahal. Alam niyo minamahal, dati-dati ang buong daigdig minamahal, iisa lamang salita. Kaya ito yung dahilan minamahal, na ang salita sa buong daigdig, dito pa lang sa atin sa Pilipinas minamahal, talagang napakarami. May Bisaya, may Ilocano, may Kapampangan. Ito yung naging dahilan minamahal kung ba't ang salita sa buong daigdig ay iba-iba minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay minamahal ang ating dakilang Diyos. Talagang nung nakita niya ang kanilang ginagawa minamahal, talagang bumaba ang mahal na Panginoon. At talagang sila'y binigyan minamahal ng iba-ibang salita. Na tunay minamahal sa kanilang paggawa minamahal, talagang hindi na sila magkaintindihan. Kaya sa madaling sabi minamahal, hindi nila natuloy at hindi natapos at sila dahil hindi nagkaintindihan, nagkakalat-kalat sila sa buong mundo minamahal dahil hindi sila magkaunawaan. Atin pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Genesis, ang kapitulo po ay 11, talata po ay 5 hanggang 9. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Genesis, ang kabanata ay 11, ang talata ay 5 hanggang 9. At bumaba ang Panginoon upang tingnan ang bayan at ang muog na itinayo ng mga anak ng mga tao. At sinabi ng Panginoon, narito, sila'y iisang bayan at silang lahat ay may isang wika. At ito ang kanilang pinasimulang gawin. At ngayon walang makasasawala sa anumang kanilang balaking gawin. Hali kayo, tayo'y bumaba at dyan din ay ating guluhin ang kanilang wika. Na anupat sila'y huwag magkatalastasan sa kanilang salita. Ganito pinanabog sila ng Panginoon mula riyan sa ibabaw ng buong lupa at kanilang iniwan ang pagtatayo ng bayan. Kaya ang pangalang itinawag ay Babel, sapagkat doon ginulo ng Panginoon ang wika ng buong lupa. At mula roon ay pinanabog sila ng Panginoon sa ibabaw ng buong lupa. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At doon minamahal, bumaba ang dakilang Diyos, talagang
pinag-iba-iba ng mahal na Panginoon ang kanilang mga salita, minamahal. At yun nga po, minamahal, kaya nga po yung tinawag na yung Tower of Babel. Na ang ibig sabihin, ayon po sa Google, minamahal, yung composed of noise made by a number of voices. Nandun minamahal talagang iba-ibang salita. At tunay na talagang hindi sila nagkaintindihan, minamahal. At tunay nga po, minamahal, hallelujah, sa patuloy ng paglilingkod, imagine nakita nila ang grabing kapangyarihan ng Diyos. Ayon sa kanilang amang Sinoa, minamahal, na grabing pagliligtas, minamahal. At ayon, minamahal, sa kanilang patuloy na paglilingkod, minamahal, nandun, minamahal, talagang gumawa pa rin sila ng sariling pagtitiwala sa sarili. At higit sa lahat yung grabing pagmamataas. Ito ay isang napakahirap na bagay talaga na ang tao, minamahal, ay hindi sumusunod sa plano ng Diyos. Tunay, minamahal, talagang sabi nga, na banal na kasulatan, ang Diyos ay hindi nag-isip ng ating ikabubuti. Puro lahat ikabubuti, minamahal. Na walang ikasasama na pinaplano ang dakilang Diyos sa atin. Ngunit, minsan dumarating talaga sa isang Kristiyano yung grabing, yung pagtitiwala sa kanyang sarili, sa halip na magtiwala sa Diyos. Nandun, minamahal, na talagang isang napakahirap na bagay, minamahal. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, minamahal, sabi nga, magplano ka man na magplano, minamahal, ngunit nauwi rin sa wala, kagaya nitong Babel, minamahal, na talagang pinagugulan nila maraming panahon, pinag-isipan, ngunit nauwi lang din sa wala. Marahil minsan sa mga buhay ng ating sa buhay ngayon, ng ating mga Kristiyano, hallelujah, nandun, minamahal, bagamat nandyan ang grabing plano ng Diyos na ikabubuti lagi. Ang Diyos nagplano na kung paano talaga makapaglingkod at kung paano pagmanahin ng Diyos ang isang Kristiyano ng buhay na walang hanggan. At ang Diyos din mismo talagang nangako ng grabing pangako na hindi pababayaan, hindi iiwanan, minamahal. Ngunit talagang patuloy pa rin talagang nag-iisip, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang minsan sa buhay ng Kristiyano, gagawa ng sariling plano, minamahal, na hindi ayon sa plano ng Diyos. Nandun, minamahal, talagang minsan lalabas, talagang magtatrabaho, minamahal. Nandun talagang, ngunit hindi na i-consider, minamahal. Hindi naisip, minamahal, na talagang yung plano ng Diyos, minamahal. Lahat ng bagay na yan ay talagang yung ikabubuti natin na pinaplano ng Diyos. Kagaya naman yung lahat ng pangangailangan. Sabi nga ng banal na kasulatan, yung pangangailangan natin, minamahal, bago nga natin ipanalangin, alam na ng dakilang Diyos. At higit sa lahat, hindi tayo balak ng Diyos pahirapan, minamahal, sa ating mga buhay. Ang gusto ng Diyos, lagi nating ikabubuti, minamahal. Ngunit napakainam, sabi nga ng banal na kasulatan, minamahal, na talagang unahin lamang natin ang kalooban ng Diyos at ang lahat ng bagay ay pawang idadagdag na sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay naman mahal na gaya ng ganitong pangyayari at maraming sa senaryo na nangyayari sa ating mga buhay, manmahal. Talaga pong napakahirap na sitwasyon, manmahal. Hallelujah. Minsan talagang hindi natin maiwasan yung ganong mga pangyayari, manmahal, na tayo'y nais nating mapaganda yung ating buhay. Minsan lalo pang napupunta sa wala, manmahal. Lalo na po sa tunay po na napakabuti ng Diyos, hallelujah. Dahil at napakapalad po natin, minamahal, dahil tayo binigyan ng propeta na talagang atin na lamang susundan, minamahal, hallelujah, sa kanyang mga gawa. At tunay, minamahal, talagang atin na lamang lalakaran yung lakad na kanilang nilakaran, minamahal. Na talagang susundan na lamang natin, minamahal, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod. Tunay na grabing pagpapala. Bagamat ang ating beloved evangelist pastor, minamahal, talagang grabe, sa grabing hirap, grabing tiis, simula noon, minamahal, sa kanilang patuloy na paglingkod, dumanas ng grabing hirap. Talagang minsan butas-butas ang barong, ayon nga po sa patotoo ng ating beloved ordained preacher. Nandun, minamahal, na talagang maging sa pampagatas ng anak ay wala. Minamahal, kumakain na lamang ng pakwan ang ating beloved assistant pastor at saka mga buto-buto na nilaga para may maipasuso sa kanilang mga beloved babies, minamahal. Ngunit sa grabing patuloy na paglilingkod, minamahal, nandun ang grabe at maging sa pag-ibig na ginawa ng ating beloved evangelist pastor na talagang grabing halimbawa sa atin, minamahal, sa patuloy na paglilingkod, nandun ang pagtitiis, pagtsaga, masunod lamang ang plano ng Diyos. Na talagang kahit minsan, kahit kamatayan, nung lalo na pinagpala na ng dakilang Diyos, grabe ang pagpapala, ngunit hindi pa rin tinignan, minamahal, yung mga pagpapalang yon. Bagkos ang ating beloved evangelist pastor ay patuloy na ginaganap ang kalooban, ang plano ng Diyos, hallelujah. Na nung nga po, minamahal, pumunta pa ng Talipaw, Hulos-Sulu, minamahal. Kahit ang buhay talagang isinuong, minamahal.
masunod lamang ang kalooban ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang grabe ang pagtitiwalang ipinakita sa atin, minamahal na halimbawa na pinakita ng dakilang Diyos sa ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Na talagang atin na lamang dapat sundan, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod. Nandun minamahal ang grabing ating tatamasahin na pagpapala. Kagaya nga nitong mga pangyayari itong minamahal. Hallelujah. Talagang malapit na magbalik ang ating dakilang Diyos. Kung tayo magpapatuloy pa minamahal na talagang patuloy pa magpaplano sa ating mga sarili minamahal, isang napakahirap na bagay. Lalo ngayon, alam na natin, ayun, nagsumiklab na naman ang grabing kaguluhan minamahal. Talagang anytime magkakaroon talaga ng gera na minamahal. Nagigirian ng grabe natin minamahal. Talagang anytime mangyayari na yan, talagang magbabalik ng dakilang Diyos. Sabi nga natin sa ating patuloy na paglilingkod, ang nais ng ating dakilang Diyos minamahal. Sabi nga ng ating nabasa, kung ang plano natin mapaganda ang buhay natin, maayos ang buhay natin, yung hindi tayo naghihirap, grabe mga pagpapala, kagalingan, kalakasan ng katawan, haba ng buhay, lahat ng ating pinaplanong yan minamahal, maliit lang yung ating plano. Ngunit ang Diyos, grabe ang plano natin at lahat ng mga bagay na yan ay ninais ng dakilang Diyos sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Base nga po doon sa ating nabasa, minamahal dito po sa Mateo 6:33, minamahal. Sabi nga, seek you first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Lahat na yung pawang idadagdag na lamang minamahal. Hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod. Wala na tayong hahanapin pa dahil lahat idadagdag na ng dakilang Diyos. Hindi mo na kailangan maghirap. Kasi kung maghihirap ka pa, gugugulin mo ang oras mo para kumita ng kumita, at the end of the day, baka hindi ka pa niyan nakadalo, sayang lang din. At ang tunay niya, minamahal, na laging nasa huli ang pagsisi. Mga bagay na yun naman, hindi naman madadala. Yan ay iiwan din naman natin, minamahal. Lalo na sa huling panahon na ito, minamahal. Tunay, minamahal, na talagang kahit kailan, minamahal, ang man of God, hindi nagkamali sa pangangaral sa atin. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Makita nyo lagi, minamahal, sa bilin ng ating beloved evangelist pastor, lagi kayong dumalo 3 times a week. At laging binibilin tuwing mangangaral, beloved evangelist pastor, hindi yan mawawala sa pag-umpisa hanggang sa patapos, minamahal, na laging ipinagbibilin sa atin. Sabi nga ng sa ating beloved elder, kahit dumadalo ka ng dumadalo, kung hindi ka naman sincero sa iyong pagpupuri, useless, sabi nga naman. Totoo naman. Ngunit, minamahal, tignan natin ang turo ng man of God. Tunay na minamahal talagang minsan, may mga pagkakataon, minamahal talagang marami tayong mga pagkukulang. Marami tayong pagkakamali pa sa buhay natin. Minsan, isa na yang sa pagpupuri na hindi sincero, pagdalo na hindi sincero para lang makadalo, minamahal. Ngunit ang bilin ng man of God ay dumalo 3 times a week. At anong mapapala natin doon sa 3 times a week na tayo dumadalo, minamahal? Una, sabi ng banal na kasulatan, faith cometh by hearing and hearing the word of God. Ang pangalawa po, minamahal, sabi ng banal na kasulatan, amen, praise the Lord, dito po sa aklat po ng unang Juan, kapitulo 1:7, amen, praise the Lord, makisuyo po kapatid. Aklat po ng unang Juan sa kabanatay 1 talatay 7, ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa. At nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At ito, minamahal, talagang ito ay napakahalagang bagay, minamahal. Kaya dapat atin talagang pagsumikapan na nating lahat ang bilin ng ating beloved evangelist pastor. Dahil kung nais daw talaga nating masiguro ang ating kaligtasan. Bagamat nandyan yung ating mga kahinaan, bagamat nandyan yung ating mga nagagawa pa na hindi pa ayon sa kalooban ng Diyos, ang laging bilin, dumalo 3 times a week.
dumalo ng dumalo ang bilin lagi ng man of God. Bakit, minamahal? Tunay na talagang napakalaki ng katwiran ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida sa kanyang turo, minamahal. Dahil malinaw ito, sabi ng Biblia, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all our sins. Palakpakan mo, pinakamamahal na Panginoon. Doon, minamahal, sa patuloy nating pagdalo, minamahal. Sa tuwing tayo dadalo, minamahal, tayo'y nililinis ng dakilang Diyos. Yung ating mga libag, minamahal, talagang patuloy na kinukuskus. Tuwing dadalo, kinukuskus ng mahal na Panginoon. Lahat yung ating mga kahinaan, patuloy na kinukuskus, minamahal. Tuwing tayo'y dumadalo. At pagdating ng panahon, yung lagi tayong nakukuskus ng dakilang Diyos, lagi tayong nililinis ng dakilang Diyos, saan yan mapapunta? Di ba grabing pagpapala? Yung ating mga kahinaan, unti-unting malilinis, unti-unting aalisin ng dakilang Diyos dahil sa paglilinis natin, dahil sa pagdalo. Grabing katuwiran na talagang grabing sa pinagbibilin ng man of God. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Talagang lahat ng bagay, minamahal, talagang makukuha sa pagdalo, minamahal. Dito sa pagdalo, minamahal, talagang dito tayo lilinisin talaga ng dakilang Diyos. Kaya walang kibit-balikat, minamahal, talagang ipinangangaral ng ating beloved evangelist. Laging bilin, lagi, minamahal, na tayo dumalo, minamahal. Sa totoo lang, wag na dapat mabalisa, minamahal, sa anumang ikabubuhay, minamahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, yan ay minamahal, talagang ipoprovide yan ng dakilang Diyos. Marami ngang walang trabaho, ngunit binubuhay ng dakilang Diyos. Ngunit, bagamat lalo na po minamahal sa mga pinagpala, talagang yan ay mga pagpapala ng Diyos. Talagang lahat naman ay talagang nakalaan sa pagpapala. Ang dapat makita lamang ng dakilang Diyos sa listahan mo, minamahal, na ang priority mo ang dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Dapat sa checklist mo, minamahal, laging una mo ang Diyos. Sabi nga ng ating beloved elder, beloved brother Joben Ferrer, makikita ang pagtimbang mo sa isang sitwasyon, sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Halimbawa daw may transaksyon ka at oras ng gawain, diyan makikita, minamahal, kung anong pipiliin mo. Mapipili mo diyan kung sino ba talaga ang priority mo. Yung transaksyon mo o ang mahal na Panginoon. At tunay, minamahal, talagang grabing pagpapala, minamahal. Talagang kahit kailaman sa mga taong patuloy na sumusunod, minamahal, nandun na talagang sa kanilang listahan, minamahal, ay priority ang dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang hindi napapahiya. Nandun, minamahal, talagang grabing lubos sa pinagpala. Talagang kung makita lamang natin ng minamahal, ang mga bagay na ito, minamahal, na nais ng Diyos sa atin, talagang ang mga pagpapala talagang nakalaan. Tignan natin yung mga ating mga minamahal na kapatid na talagang nandun na naging tapat, minamahal, nandun na minamahal, talagang inuuna ang kalooban ng Diyos. Talagang sila na nalagana sa grabing pagpapala. Nandun na talagang pinagpapala, sabi nga ng banal na kasulatan, na laging pinapangaral sa pagbibigyan, minamahal, talagang pagpapalain ka sa material, physical, higit sa lahat sa spiritual, minamahal. Yan ay grabing nanais ng dakilang Diyos. At lalo tigit talagang nais ng Diyos, talagang tayo malapit na magbalik ang mahal na Panginoon. Nais na tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na ngayon, minamahal, talagang malapit na ang panahon, minamahal. Lalo na, minamahal, tayo talagang grabing pinagtuunan ng ayuno ng ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Na dapat ang mga ayunong niya, minamahal, atin talagang makita ang grabing sakripisyo ng man of God, minamahal. Hanggang sa huling hininga, nandun, minamahal, talagang patuloy ang pananalangin, pag-aayuno, minamahal. Talagang huwag nating hayaan masayang lamang yung minamahal. Dahil sa grabing pag-ibig sa atin. Na gusto lamang nila tayo, minamahal, na maiharap sa dakilang Diyos. Na talagang, nandun, minamahal, na talagang gusto may parang ma-submit nila sa mahal na Panginoon. Na kanilang pinagpagalan, minamahal. Na talagang kanilang inubos ang kanilang maraming oras sa pag-aayuno, pananalangin, nandun ng grabing pagtitiis. Talagang umibig ng tapat sa minamahal na kapatiran. Hallelujah. Nandun hanggang sa huling hininga, minamahal. Talagang grabing pagpapalat, grabing pag-ibig.
ang ipinakita sa atin ng beloved evangelist Pastor Will Almeida at maging ng ating beloved assistant Pastor Lina Salmeda. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya't lalo na ngayon, minamahal, lahat ng bagay niyan ay ating kapakinabangan. Kaya kung maisip lang, sabi nga lagi ng banal na kasulatan, huwag mabalisa sa mga buhay. Huwag mabalisa sa lahat ng ating mga pangailangan, minamahal. Talagang dahil dyan minsan, dyan napapahiwala yung ating, dyan nababalisa. Malinaw ang sinabi ng banal na kasulatan na kahit isang siko talaga, minamahal, hindi daw tayo natin kaya magdagdag. Kahit mag-alala ka ng mag-alala, wala kang pera, wala kang makain, wala sa'yo, wala kang tirahan, mag-alala ka man na mag-alala, hindi ka makapagdaragdag. So, kung titignan natin, minamahal, useless din yung galaw natin, minamahal. Bagamat, sabi nga ng banal na kasulatan, may daan tila matuwid sa tao, ngunit ang dulo nito ay kapahamakan. Ngunit talagang ang isang tao, minamahal, talagang nais na talagang magplano ng ikabubuti, minamahal. Ngunit kung talagang atin lang isandal sa dakilang Diyos ang plano, minamahal, mas maigi ang plano ng Diyos. Dahil ang plano natin magkaroon ng maganda, pero sa Diyos talagang ang gusto niya, walang hanggang buhay ang ibigay sa'yo. Gusto niya ang pagpapala, grabing pagpapala ang ibigay sa'yo. Samantalang pinapangarap natin na minsan sanay pa ng ikinawawala natin, maliit lang. Talagang kapiranggut lang, minamahal, kung ating ikukumpara sa grabing pagpapala ng Diyos. Ngunit, ang ating dakilang Diyos, ang gusto ng Diyos, kasaganaan ang ibibigay niya sa kanyang mga anak. Ang nais ng Diyos, ayaw niyang maghirap. Talagang gusto ng Diyos, talagang grabe kang pagpalain, pasasaganahin ka sa lahat ng bagay. Ngunit ayaw ng Diyos na mawala ka, ayaw ng Diyos na mawala tayo, minamahal. Kaya minsan tayo, minamahal, ay nadjejeta, minamahal, sa mga pagpapala. Nandun, minamahal, talagang hindi pinagkakalob dahil talagang ito'y magiging sanhin ng pagkawala natin, minamahal. Lalo na kung hindi tayo handa sa mga pagpapala na pwedeng ipagkaloob sa atin ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay din, minamahal, maging maingat ang mga Kristiyano. Hallelujah. Dahil hindi lahat din ng mga pagpapala na parating, minamahal, talagang dapat suriin, minamahal. Dahil maraming pagpapala na talagang ito'y pagbabalat kayo ng gawa ng kaaway. Dahil ang kaaway talaga nandun, minamahal, talagang naninilayan. Ngunit, sabi nga ng banal na kasulatan, laging bilang ng man of God, hindi ka masisila kung ikay dumadalo 3 times a week na naglilingkod sa dakilang Diyos. Dahil dumadalo ka 3 times a week, grabe ang protection mo. Sabi nga, lahat ng kahinaan mo kukuskusin ng dakilang Diyos at ikay patuloy na lilinisin para ready for rapture ang Kristiyano. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya patuloy po tayong maglingkod sa dakilang Diyos. Hallelujah. Huwag nating sayangin ng mahal yung ating pagkakataon. Huwag na nating ituon yung mga bagay na talagang, lalo na kung ito'y ikawawala natin sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Dapat talaga maging sa listahan ng Kristiyano ng mahal, unang-una lagi ang makapaglingkod sa dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At dyan na po na magtatapos, minamahal. Hallelujah. Ating pong awitan ng ating dakilang Diyos. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bob Winnie. Amen. Praise the Lord. All things for our good. Though sometimes we can't see how they go. Struggles that break our hearts in two. Sometimes life to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathways grow stale and you just can't see Him, remember He's still on the throne. God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand
when you don't say His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. He says the Master's plan. He holds our future in His hands. So don't leave us those who have no hope. Our hope is found in Him. We walk in present knowledge, but He's still the first and the last. And like history, He's weaving you and me to someday be just like Him. Hallelujah. Hallelujah. So Lord, hallelujah, hallelujah. God is too good to be kind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. God is too wise to be mistaken. Hallelujah. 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 To be kind. When you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Mga minamahal, maraming nangahulog sa kamay ng dyablo dahil binabaliwala ang mga paalala ng end-time prophet of our loving and living God. Huwag nating isanggalang na tayo po ay nandito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi na tayo untouchable. Hindi na tayo pwedeng kahit sino pa ang gagalaw. Tuso ang dyablo. Hindi siya natutulog 24/7. Wala na siyang tinitingnan kundi itong mga Kristiyanong maningas na naglilingkod sa ating Diyos na buhay. Siya'y akyat panaog upang magsumbong sa lahat ng ating mga nagawa. Kaya kung ikay patulog-tulog, kahit tayo umaatin ka ng overnight prayer, kahit dumadalo ka ng Wednesday, Sunday, sabi nga nabanggit ng ating mga ngaral, pero pagdating dito, para ka lang nagbibilang ng poste, hindi mo pinapahalagahan ang iniwan sa iyong aral, turo na mahalaga ng ating dearly beloved parents in the Lord. Mag-isip ka na ngayon. Dahil anytime rapture will take place. Yan ang lagi ko pong ihinahabilin sa inyo. Ang ating tinitingnan, binabantayan ay yung ating beloved pastor, beloved Mama Dib. Mga ngatog ang ating mga tuhod sa takot. Bagyo pa lang, magtataka ka sa buong Pilipinas. Ang bagyo dito lang sa Luzon, pero Luzon, Visayas, Mindanao, lulubog sa baha. Bakit? Di ba ang baha ay pagpapaalala sa mga tao na minsan nang ginunaw ang mundo sa panahon ni Noah? Ano pang antayin natin? Yung maglagablab na sa sobrang init ang mundo.
para gawin na itong impyerno. At mag-antay pa rin tayo, maminamahal, sabihan tayo ng ating mahal na Panginoon bababa dito. Ang sabi ng mensahe, kung kayo nagikinig kanina sa ating beloved elder, ihanda ang inyong mga sarili. Magsisi kayo sa lahat ng inyong mga kasalanan. Pagsisihan ang lahat ng ating mga nagawa, ng mga pagkakamali, mga pagkakasala. Dahil anytime tutunog ang trumpeta. Kung ikay patulog-tulog, maiwanan ka sa kangkungan. Hindi mo marinig ang tunog ng pakakak. Dahil binabaliwala mo ang inyong naririnig dito sa banal na pulpito. Hindi tayo pwede magtiwala sa ating mga sarili, maminamahal. Dahil kahapon mainit ka, pero ngayon nalulupay-pay ka. Dahil unang taon, unang buwan, unang linggo, ilang araw, napakainit mo. Pero ngayon, tila baga, malamig ka pa sa yelo. Igagrab ang oportunidad na yan ng kalaban ng Diyos. Kaya kung nagtaka, maminamahal, pagkatapos ng ating pagkikinig ng Ibanghilyo, lahat ay gising na. Habang nakikinig ng Ibanghilyo, nakikinig ng mga patotoo, tinutulugan. Simple lang ang ihinabilin sa atin ng ating beloved parents in the Lord. Pilitin mapasok ang makipot na daan patungong buhay na walang hanggan dahil malapad ang daan patungo sa kapahamakan. Ang sabi ng mahal na Panginoon doon sa Garden of Gethsemane, "Tarry me 1 hour. Antayin ninyo ako 1 oras lang. Ako'y manalangin. Wag ninyo akong tulugan. Dahil maya-maya lamang, darating na ang magkakanulo sa akin. At hindi ko na kayo mapoproteksyonan." Pagbalik ng mahal na Panginoon, lahat ng mga apostol tulog. Lahat. Sabi ng ating mahal na Panginoon, gumising kayo. Ginigising ang ating pananampalataya. Ginigising tayo ngayon, maminamahal. Dahil patang-pata na ang ating mahal na pastor. Awang-awa na ang ating mahal na Panginoon. For 2 decades, 20 years ang kanyang idinadagdag. Pero anong ating tinitingnan? Umaasa pa rin tayo sa kanya. Pagpalaasa tayo, wala tayong patutunguhan. May paa ka, may pananampalataya ka. Tumayo ka sa sarili mong 2 paa at sa iyong pananampalataya. Kung ibig mo ng langit, ang sabi ng mahal na pastor, huwag kang mag-absent, mamuhay ka na may kabanalan, gawin mo ang matuwid sa harapan ng Diyos. Mag-aani ka ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kung hindi mo gagawin yan, work out your own salvation with fear and trembling. Pag hindi mo gawin yan, I'm sorry to tell you, maminamahal, kahit Merkulis, Biyernes at Linggo nandito ka pa, hindi namin may ipapangako sa inyo na kayo'y madala, magdagit sa pagdagit ng mga banal. Kaya ito'y lagi nating pakatandaan habang ating kapiling ang ating dearly beloved pastor. Habang kapiling pa natin ang mga beloved children nila. Itong mga ilang araw, ating pahalagahan ang mga panawagan ng mga beloved children, beloved parents in the Lord. Magkaisa tayo. Huwag kayong tatamad-tamad. Idadahilan ng bagyo, idadahilan ng ulan, idadahilan kung ano-ano. At manonood na lang sa live webcast. Hindi kayo mararapture yan. Maiwan kayo sa rapture. Maliwanag yung binabanggit ng mga mangangaral. Fellowship one with another.
Dahil kung hindi mo gawin yan, wala nang pastor na magsasabi sa'yo. Wala nang Diyos na magsasabi sa'yo. Ang iyong pakinggan ay ang mga mangangaral. Lahat ng inyong napapakinggan, galing yan sa mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, tayo manalangin. Nagilat mapagpala namin Diyos. Marami sa langit. Ang pinapakabait ka mga mahal na Panginoong Jesus. Hindi sapat ang salitang pasasalamat. Hindi sapat ang pasalita na mahal namin ang aming mahal na Evangelista. Mahal namin ang aming bilabid papatir. Ang mapatunayan na kami ay narito palagi sa iyong banal na harapan at ipagtrabaho ang aming mga kaligtasan, ang sumunod si banal na kalooban. Ito ang aming may papakita, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami hindi tamad. Tulungan mo yung mga anak, malapay mabuksan ang kanilang mga pangunawa at kaisipan ng kanilang mga third eye. Dito mga hinahabilin sa amin ng aming dearly beloved parents in you. Tulungan mo kami sa aming mga kanya-kanya kahinaan, taglay. Lahat yung mga anak nanlalamig na lulupaypay, ibalik mo ang kanilang unang pag-ibig sa iyo. Gisingin mo ang kanilang mga natutulog na diwa sa paglilingkod sa iyo. Kahabagan mo ang bawat isa sa amin. Hindi na namin nakakasama. Tuwing Miyerkules, Pernes at Linggo, na sila lamang satisfied ng manunood ng aming live webcast. Kahabagan mo sila, kausapin mo sila. Tulungan mo malapag yung Jesus na ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa iyo. Hindi na dalangin namin ang tao sa puso, ang kalusugan, kalakasan, mga mahabang buhay ng mga beloved children, ng aming beloved pastor, beloved mama dear. Tulungan mo silang makatangan, Panginoon, itong napakalaking dagok sa kanilang buhay. Ang iglesyang ito ng The Jesus Miracle Crusade International Ministry, lahat ng mga ordained preachers, prayer warriors, elders of the church, mga awit, mga manunugtog, na sa kasalukuyan, hallelujah, nakikibaka, grabing pagdadalamhati, aliwin mo kami, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami, bigkisin mo kami ng ilang pag-ibig, panghawakang matibay, sa makapangirang pangalan ni Jesus. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I claim this prayer to be answered in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, sa ating minamahalin ibig ng mga live webcast viewers, kung mayroon tayong bisita sa umagang ito, mayroong 4 na reglamento ang kaligtasan na kinakailangan mong malaman. Unang-una ay pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan na mga bulag nakakakita, ang mga pilay lumalakad, ang mga kitungi na inilinis, ang lahat ng uri ng mga karamdamang cancer ay pinagaling ng malapain. Lahat ng uri ng mga problema ay nilulutas ng ating malapain. That is faith. At ang pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan ng tao ay magkaroon ng pananampalataya at kinakailangan siya magsisi. Dahil maliban ang tao ay magsisi, wala siyang kapatawaran sa lahat ng kanyang nagawang pagkakamali at mga pagkakasala. Kaya mayroong pangungumpisal sa Diyos, hindi sa pare, hindi sa tao, hindi sa pastor. Pangungumpisal sa ating mahal na Panginoon. Confess your sins to the Lord Jesus. Dahil kung ikay mangumpisal sa ating mahal na Panginoon, ang Diyos lamang ang nagkapatawad ng kasalanan. Walang taong marunong o mayroong kapangyarihan magpatawad sa kasalanan kundi ang ating lahang mahal na Panginoong Jesucristo. Dahil sinabi ng banal na kasulatan 1:12 ng Juan, yaon lamang kumikilala kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, yaon lamang nagsisisi sa kanyang mga kasalanan, sila lamang binibigyan ng karapatan para maging tunay na anak ng Diyos. At ang pangatlo ay kinakailangan magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil kung hindi ka magpabautismo, kung ikay nanatili diyan sa iyong dambuhalang reliyon, diyan sa iyong kinagisang pananampalataya na 3 persona ang Diyos, wala kang kaligtasan. Kailangan mo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus dahil sinabi ng Acts 2:38. Si Apostol Pedro mismo nagsabi, maliban ang tao ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, nagsisisi sa kanyang kasalanan, doon pa lamang siya mapatawad sa kanyang kasalanan. Ang sabi po ni Filipi, ang sabi ni Pablo, maminamahal, 3 silang nagpapatunay
ng bautismo ay sa pangalan ni Jesucristo sa pagpapatawad ng ating mga kasalanan. Kapag hindi mo nagawa yan, pumunta ka rito sa Jesus Miracle Crusade para ikay mapabilang sa mga tunay na anak ng Diyos. Dahil ang pang-apat niyan, yung inyong nasaksihan kaninang nanginginig, naramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ito ang silyo, ito ang patunay na kami, tayo, na mga nakaramdam ng banal na espiritu ng ating mahal na Panginoon, ang kinahabagan na naging may talagang katiyakan sa kaligtasan at pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya habang nakataas ang inyong kamay, sumunod kayo sa panalangin, ipikit ang inyong mga mata, dahil ang panalangin ay pakipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Salamat sa mga turo at aral na aming napakinggan sa iyong end-time prophet, our dearly beloved evangelist, Pastor Will de Estrada Almeda. Namulat kami sa katotohanan. Mahal na Panginoon, narito ako, isang makasalanan. Taos pusong nagsisisi sa kasalanan kong nagawa. Buot ako kayo naging bata hanggang ngayon ako'y matanda. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako. At sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon magpakailaman. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kahabagan mo ang lahat ng mga tumatanggap, aming webcast viewers sa YouTube at Facebook. Ngayon na mahal mga kapatiran, aming kapiling sa umagang ito. Ngayon lamang nilang, hallelujah, nakilala ka, nakasama namin. Isulat mong kilamang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Kami silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking hiniyang lahat. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo maminamahal bilang point of contact. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. At sumampalataya kayo. Dahil ito lamang ang aming natutunan, ito lang aming ginagawa. Ang aming mga karamdaman ay nagsigaling, nagbago ang aming buhay. Lahat ng inyong mga kahilingan, banggitin ninyo. Problema sa pananalapi, problema sa inyong mga tahanan, maswayel na mga anak, mga hindi magkaunawaan na mga mag-asawa, anumang mga problemang kinakaharap ninyo, mga karamdaman, isang guni ninyo lahat yan sa ating mahal na Panginoon. Ang sa Diyos po ay walang imposible. Manalangin tayo, dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, amin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pagkalahatang panalangin ng mga anak ng aming dearly beloved Pastor, hallelujah, the Almeda children, hallelujah, sama-sama kaming magkakapatid, naghihumihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanang nagawa at aming sinasaway ang mga demonyo ng karamdamang cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng kahirapan, panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, hallelujah, problemang pananalapi, hallelujah, hallelujah, lahat ng uri, hallelujah, mga kahilingan, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance, be strong in the Lord and the power of His might, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Iwagay-wagay yung mga kamay. Si hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, my dear Jesus, for answering our prayers. Thank you so much, dear God. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Taas ating dalawang kamay, maminamahal, bilang mga pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ang lahat ng ating mga kahilingan ay tinugunan ng ating Diyos sa buhay. Amen? Pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Let us jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Say, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord, great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Purihin ang ating malakas.